pangalan ko po na ako'y makulong dahil sa mga pinaglalaban ko po. Sumabay sumigaw ng kalayaan. Isang laban, isang bayan. Oh, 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 oh. Sumabay sumigaw ng kalayaan. Gisingin ang nahihimbing na bayan. Tumindig isulong ang katotohanan. Katarong ay ating ipaglaban. Magkaisa at manindigan. Isang laban, isang bayan. Oh, oh, oh. Sumabay sumigaw ng kalayaan. Gisingin ang nahihimbing na bayan. Tumindig isulong ang katotohanan. Katarong ay ating ipaglaban. Magkaisa at manindigan. Mapagkalingang Diyos, puspos ng kabutihan, kabanalan at kapangyarihan. Nag-uumapaw ang inyong kagandahang loob para sa bayang inyong kinalulugdan. Lubos ang aming pasasalamat sa bayang Pilipinas, puspos ng kagandahan at angking kayamanan. Natatanging biyaya para sa amin ang ipinamana ng aming ninuno, pati ang kalayaang kanilang ipinaglaban at di isinuko. Hayaan mong maisabuhay naming tunay ang mga katangiang likas sa Pilipino. Panggalang sa Diyos at sa buhay ng bawat nilalang. Pakikipagkapwa-tao at pagpapahalaga sa karapatang pantao. Kabutiang loob at katarungan para sa lahat, kakampi man o kalaban. Bigyan mo po kami ng paninindigang mapagmalasakit para sa mga sinisiil at pinagbibintangan. At iwagayway ang katwiran laban sa pang-aabuso ng makapangyarihan. Huwag mo kaming hayaan na manlumo at manahimik sa harap ng paglaganap ng kasamaan. Pagkos,
lalo pa ninyo kami pasiglahin upang ang liwanag ay hindi madaig ng kadiliman. Maipahayag nawa namin ang lahat naming saloobin, sampunang tinig ng bayang galit. Dahil naman namin kami iyong dinidinig, at ang aming mga hinaing ay hindi nawawalang bahala sa iyong paningin. Hayaan ninyong hindi magdilim ang aming pananaw. Bagkus lalo pa nawa naming pangatawanan na ang buhay ay palaging magwawagi laban sa kamatayan. Ang kawiran ay hindi matatalo ng kapalaluan. Malulusaw ng katotohanan ang kasinungalingan. Hindi walang hanggan ang ngayoy may kapangyarihan. At ang bayang sinisiil ay hindi susuko hanggang di makamit ang tagumpay. Sa araw na ito ng kaarawan ni Senadora Leila de Lima, lalo nawa naming madama ang tamis ng kalayaang inyong sadyang pamana. makamit nawa niya sa lalong madaling panahon ang kanyang paglaya. Nang bukas liwayway sa bayang matagal nang naghihintay. Good evening po sa lahat at welcome sa Laylaya, tinig at musika para sa Diwang Malaya e-jamming. Ako po si Gio Tingson. Hi Gio! Hello everyone! Magandang gabi po sa ating lahat. Ako naman po si Meg Serranilla at kami po ni Gio ang magiging inyong host at makakasama para sa gabing ito. Gio, no, aside from gathering here tonight for standing up para panindigan natin ang ating freedom of thought and freedom of expression. Ngayong gabi nandirito rin tayo para i-celebrate ang 61st birthday ng mahal nating si Senadora Leila de Lima. Kaya naman ang hashtag natin, yes, diba? Anong hashtag natin ngayong gabi ay hashtag 61 and fighting. So happy birthday, Senator Leila. Ganda ron, Meg. Happy birthday nga kay Sen Laila. Ito na yung pang-apat niyang birthday na nakadetain and hope and we pray na next year kasama na natin si Sen sa Laya sa labas, reunited with her family and her loved ones and all other supporters, free and vindicated. At syempre, kasama rin sa ating mga dasal na sana mawala na rin ang COVID-19. In some ways, this pandemic, itong lockdown has imprisoned many of us. Oo nga totoo yan, no? Gulat nga ako Kanina naka-prison look ka pa Anyway, ako rin naman. But anyway, no, so yeah, that's very true. I agree. Parang ngayon we're hosting this event together pero sa mga panahon na to via split screen na lang. Pero anyhow, maganda pa rin itong nangyayari ngayong gabi kasi just like Senator Leila, no imprisonment, be it the walls of the detention center or quarantine, will ever prevent us from speaking out against the abuses and unfortunately the ill governance that's happening in our country right now. Diba, Gio? Maka dyan, Meg, alam mo, nung nagsisave ka ako kanina, naisip ko, yung buhay Zelda wala sa pinagdadaanan natin ngayon. Sa tagal na rin, sa 4 na taon na nandun si Sen Laila. At alam natin, malayang-malaya ang kanyang diwa at palaging matatag sa harap ng kahit anong pagsubok. Yes, totoo yan. And kaya tayo rin, bilang tugon sa hamon ng panahon natin ngayon, nagtitipon-tipon tayo online para sa Laylaya. At ngayong gabi, masayang-masaya po ako. Nakikita ko po ang dami natin magkakasama dito online. Nakikita ko yung mga pangalan din ng mga kaibigan ko. Salamat po sa ating lahat sa pagdalo. At ngayon, sa gabing ito, magkakasama po tayo, sasabayan natin sa ating online community ang ating mga musiko, ang ating mga artista, mga aktivista, at mga leader sa ating lipunan. Sabay-sabay tayong maninindigan para sa ating kalayaan. Solid yung dami ng fans mo. Nakikita ko na sa Facebook. Hindi, sa'yo yun mga fans mo yun Tulad din ni Sen, yung mga tao ngayong gabi, hindi pa napapagod lumaban, hindi napapagod maghayag, hindi dapat nananahimik. Kaya naman, bukod din sa maraming nakikinig at nakatune in sa Facebook, on air po tayo ngayon sa FM Radio, Radyo Katipunan 87.9. Yes, and
Hindi lang po yun, kasalukuyan din tayong naka-livestream sa mga Facebook pages ng marami nating mga partner organizations na sumusuporta sa Laylaya. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. So game na, huwag na nating patagalin, Meg. Simulan na natin ang Laylaya e-jamming ngayon. Okay, game! Maligayang dati sa iyong kaarawan. Maligayang bati araw ng iyong pagsinag. Sana'y mabigay sa iyo lahat ang iyong maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligayang bati sa araw na ito. Sa arawan ng iyong pagsinag. Dito sa mundo, masaya sa Happy birthday, Senadora. I wake up between 4:30 and 5 a.m. Tumatanda na kasi. I start my day with prayers and reflections. 5 to 7 in the morning, I do various paperworks like Senate-related documents, letters, messages, instructions to staff, dispatches. From 7 to 8:30 in the morning, exercise. Do some chores here like cleaning my quarters and compound, taking out of garbage, etc. Take a bath. From 8:30 to 9 a.m., feed my cats, take my breakfast. I often skip breakfast now. 9 to 10 a.m., I check on incoming documents. I work on urgent ones, like those that need to be released within the day. From 10 to 11:30 in the morning, back to pending paperwork, if any, the not so urgent ones, and or read books or novels. Around noontime, take some rest. Power nap. Between 1:30 and 2 in the afternoon, lunch. 2 to 4 p.m., resume reading of books and novels. 4 to 5 p.m., other chores like watering of plants, gardening. 5 to 6:30 in the evening, pray the Holy Rosary and other prayers. Daily Bible devotionals, writing on my daily journal. More readings. At 6:30 in the evening, feed cats. From 6:30 to 8 in the evening, other paperworks, more readings, including the Daily Comms media pouch. Between 8 and 8:30 at night, dinner. 8:30 to 10 in the evening, back to paperwork, if any, and reading of novels. Between 10 and 11 p.m., bedtime. With God's grace, I don't have any sleeping problem. I sleep soundly. A happy and a blessed birthday greetings to you, our dear Senator Leila de Lima. Today, your birthday is another dawning in your life, another breakthroughs awaiting more in the future, and even today in your life. We would like to express our gratitude for your steadfast and firm love for our country and for our Filipino people as you continue to defend life and work in advocacy to support human rights of all people. Although we know and we feel the pain of how it is to be there, knowing that you too is experiencing how it is to be in the situations where your human rights are trampled and violated.
Thanks to your trusts. Thanks for your deep faith in our God and His providential love and care for your life. Thanks too for your friends, your beloved families, and the whole Filipino people supporting you in your advocacy. Thanks too for such brave soul in you. We are one with you that one day real truth and freedom will prevail. Justice and peace will kiss and embrace with each other. Rest assured of our prayers. Rest assured that we are one with you in your advocacy. We, the Daughters of Charity, appreciate and admire all that you are for the defense of life and human rights. We continue to pray that you will not succumb to all these temptations and trying times to give up. Of course, I know that it is not in your blood. Giving up is not part of your life. So, continue to fight. We are one with you. And happy birthday. Congratulations for everything that you have done. God bless again and again. Happy birthday po, Ma'am Leila. Wishing you a day filled with happiness and a year filled with joy. May God bless you with more wisdom, strength, and courage as you face life's challenges. And I hope your special day brings you all that your heart desires. Once again, happy birthday and rest assured of our prayer. God bless you. Lumingon sa iyong paligid, buksan ang mata at isip, at iyong makikita. May daming batang lansangan, bahay na nagsisiksikan, titiyak ang kinabukasan. Bakit mayayaman lang ang lalong yumayaman, at ang karamihan labis ang kahirapan? Dapat na tayong lumaya sa kawalan, iwaksing katiwalian, katotohanan na ipaglaban. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na, tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na, ang pagbabagong nais mo sa ating bayan, sa sarili mo dapat nang simulan. Dapat ipakita na kaya nating mamuhay marangal, matapat, mapagmahal at mahusay. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na, tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na. Bawat batay dapat sa eskwela ng kinabukasan ay may pag-asa. Trabaho at bahay sa bawat Pilipino, ng paglikas ay unti-unting mahinto. Yaman ng bayan ay dapat pakinabangan ng buong bayan, di lamang ng iilan. Kakatundok yung patag at kubatan, ligtas at kapaki-pakinabang. Katarungan ay dapat mamayan, mayaman ka man o mahirap na uli. Utang ng bayan na bayad din na kinabang, dapat ng putulin at huwag ng bayaran. Karapatan ay dapat ikanan, karahasan ay huwag pahintulutan. Iman ay dapat unasan, kaunlaran, kapayapaan, pagkakaisa at gusto pamamahala ng pamahalaan. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago.
bayan. Sa sarili mo'y dapat nang simulan. Dapat ipakita na kaya nating mamuhay ng marangal, matapat, magmahal at mahusay. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na. Tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na. Tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na. Tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na, ngayon na. Bayan ko, ngayon na, ngayon na. Ngayon na. Isang taus-pusong pagbati sa inyong kaarawan, mahal naming Senador Leila de Lima. Maraming salamat po sa patuloy na pakikipaglaban. Isa po ako sa sumasaludo sa katapangan inyong ipinapakita. Tuloy lang po ang laban. Ito po, si Laila Martisano ng Paghilom Program. Happy birthday! Happy birthday po, Senator Leila de Lima. Sana po makalaya na kayo. Alam ko po yung pakiramdam ng nakulong na wala namang kasalanan. Pakatatag lang po kayo. Isa po kayo sa mga pinaguhugutan namin lang lakas ng loob. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa mga pamilya katulad po namin. Magandang umaga, Senador Leila de Lima. Happy birthday! Maraming salamat sa lahat ng tulong at suporta ninyo sa aming mga malo at ulila sa parokya ng San Jose ang Tagapagtanggol, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Alagaan at ingatan ang inyong kalusugan. Happy birthday to you! Mula sa amin sa Arnold Johnson Bay, Kanina, maligayang arawan, Senador de Lima. Kasama mo kami sa iyong mga pagkain, lalong-lalo na sa pagsulong sa pagtatang tao, tulad naming mga street dwellers. Maraming salamat po! Happy birthday to you! On the evening of Friday, November 1, after lighting some candles in my quarters, I wanted to feel the spirit of my dearly departed loved ones, especially my daddy. I wanted to see a butterfly or butterflies, which by some folklore are associated with heavenly spirits that manifest themselves during solemn feasts like All Saints' Day and All Souls' Day. None came. But my reflections that night were centered on the many moments or memories of bonding, elders counseling, family occasions, triumphs and joy, struggles, tragedies, and grief shared with my father, grandparents, both De Lima and Magistrado sides, aunts, uncles, and cousins who left earthly existence ahead of us. For 3 years in a row, I've missed visiting their graves in the family mausoleum and relishing the long hours of vigil in the evening of November 1 with an abundance of storytelling and food. It's more than a ritual. Like the Holy Week, Undas is always a spiritually and emotionally satisfying experience for me. I cry out to them, the free and redeemed souls of my loved ones, for help,
to unshackle my chains. Have a liberating Sunday. We are one with you in celebrating the birthday of Senator Leila de Lima as a constant, strong voice for justice even under the harshest conditions in jail. As we look back at her 4 years of imprisonment, Senator de Lima has never wavered in speaking out for those who need support in battling various human rights violations outside prison cells. Her 4 years of detention, her 4 years of imprisonment also indicates that the climate of impunity in the country has increased immensely with the various human rights violations that we now are witness to. These include the killings of human rights defenders and ordinary folks, the unjust arrests and imprisonment of critics and members of the opposition, and even ordinary people who assert their rights to jobs, security, and civil liberties, even under the harshest and most strict conditions imposed by the lockdown in the context of the pandemic. Senator de Lima's voice continues to give support to the victims of human rights violations, and she continues to serve as a source of hope for many who have been victims of injustices. Which is why it is important that those of us and many people would fervently call for her release from prison, as well as the release of all political prisoners in the country. While we greet Senator de Lima happy birthday in prison, we hope to see her and greet her happy birthday when she is released from her unjust imprisonment, and see her once again among us in the parliament of the streets. Mabuhay po kayo, Senator Leila de Lima. Palayain si Senator Leila de Lima at iba pang bilanggong politikal. This is Bishop Dan Balais po, and I would like to greet on behalf of the Intercessors for the Philippines. Mga 7,000 churches po yan nationwide. On behalf po ng Christ the Livingstone Fellowship, mga 500 churches po nationwide and overseas. So on behalf ng kinakatawan ko po na ministeryo ay bumabati tayo sa ating mahal na senadora na Leila de Lima at happy 61st birthday. And mula po nung napunta kayo dyan sa Krami ay pinapanalangin na po namin kayo at binalak po namin dalawin kayo one time, kaya lang kinansela ng military aming permit. Pero wag po kayo mag-alala, kayo po ay pinapanalangin po namin araw-araw ng Intercessors for the Philippines. Naniniwala po kami na kayo ay inosente at darating din po ang hustisya sa inyo. Ang Panginoon ang tanging pinanggagalingan ng hustisya, sapagkat sabi po ng Isaiah, siya po ang judge, siya po ang lawgiver, at siya rin ang hari ng ating bansa. So, nawa ay ang kagalakan ng Panginoon ay sumainyo. Kahit na po dyan sa kinalalagyan nyo ay aliwin kayo ng presensya ng Panginoon, ang pagmamahal ng Panginoon, ang pakikipisa ng Banal na Espiritu, at ang grace, ang enabling power ng banal ng ating Panginoon ay sumainyo, mahal naming Senador. Happy birthday! At sa inyo ay, sa mga staff nyo ay patuloy po kaming nakikipag-ugnayan at kayo po ay pinapanalangin namin araw-araw. We love you and we greet you a very, very peaceful and joyful birthday celebration. God bless you po.
Gio, hindi kita naririnig. Nakamute ka pa yata. Oo nga. Kanina pa ako nagsasalita at nakamute ako. Actually, sinadya ko talaga, pinatagal ko muna ng konti. Kasi grabe yung feeling, lalo na nung last guitar, nung huling solo, no? Sabi ko, grabe yung pakiramdam at ang daming messages and performances that have been going on itong past how many minutes pa lang. At simula pa lang to ng Laylaya. And mapapatanong ka, no? Doon sa mga nagsalita, nasan ba talaga yung tunay na pagbabago at saan to nagsisimula? And ang ganda kasi pinapakita nila na sa sarili to nagsisimula. That is so true. Alam mo, super agree ako dyan. Tsaka alam mo, speaking of pagbabago, no, sana nga talaga ito yung makita natin ngayon sa panahon na to, makakita tayo ng pagbabago na magkaroon ng pagmamalasakit sa kapwa Pilipino. Kasi sa panahon ngayon, imagine mo, may COVID. It's a state of, may emergency, crisis siya. Pero parang ang nagiging focus yata ngayon ng gobyerno is yung pag-unti-unting pagkitil sa ating freedom of expression, no? Tama ka dyan, Meg. Isipin mo, sinara nila yung ABS, pinasa nila yung anti-terror law, tinulak yung charter change. Ngayon, gusto magdeklara ng revolutionary government sa kanilang mga sarili. Kaya, alam mo, dapat talaga tayong magsalita. Dapat nating sabihin na tama na, sobra na. Oo, talaga. At saka, alam mo, ibabalik ko lang, no? Speaking of the more important things, more important matters at hand right now, I just also want to take this opportunity na rin to say na nakikiisa tayo at nakikiramay tayo sa mga nawalan ng mga mahal nila sa buhay, tsaka yung mga libo-libong nagkakasakit sa panahon na to, grabe. Tapos, andyan din yung mga milyon-milyon na nawawalan ng trabaho. Tapos yung mga, syempre, no, yung ating mga frontliners na araw-araw nagbubuwis ng buhay nila just to keep us all safe. So I just want to say, no, you are all in our thoughts tonight. Maraming salamat. Nakikiisa kami sa inyo at naninindigan kami para sa inyo. Kaya nga ngayon, no, sa ating mga kasamang netizens, gamitin natin yung kapangyarihan ng social media. Ipakita po natin ang ating pagsuporta, kahit po pag-like, pag-comment, pag-share ng ating e-jamming ngayong gabi using our social media hashtag. Siyempre ang Laylaya sa Facebook, sa Twitter, maging sa TikTok at Instagram kung meron po tayo. Senator Leila de Lima, I would like to greet you a very happy birthday and I assure you of my prayers and the prayers of my community. I would like to tell you that you are really a great inspiration to so many people. And in spite of the limited possibilities, you are doing your responsibilities as a senator, even more than those who are already in the Senate aula. So I just want to wish you on your birthday my continued support and solidarity for all what you stand for and for all what you are fighting for. And I would like to call upon all those people who you are inspiring to also be infected by your courage and also to stand for what is right and just, especially in this time of crisis in our country where there is really undeclared martial law and there is really a state terrorism that is going on. So thank you so much, Senator Leila, for inspiring so many people and infecting them with courage. So again, a very happy birthday and God's richest blessings on you on your wonderful day. Goodbye and we hope to see you outside soon. Ilikha mo kami ng isang bagong puso, hugasan ng kamay, nabasa ng dugo, linisin ng diwan, sa halay ay puno. Ilikha mo kami ng isang bagong puso, itindig mo kami, kaming iyong bansa, tibayan ng pasyan, harapin ang daya, tatagan ang loob, kahit nang hihina, itindig
ka man, likhain mong muli bayan kong may dangal. Maray na aldaw sa Indogabos, Senator Leila de Lima. Ako po ang inyong kaibigang pastor, Jack D. Alvarez. Naglilingkod po dito sa komunidad kay Cristo sa Payatas, Quezon City. Isa po kaming evangelical church na lubos na nagdarasal at sumusuporta sa inyo. Happy birthday po, Senator Leila de Lima. Sumainyo pong palagi ang pagpapala at presensya ng Diyos. Happy birthday po. God bless po. Magandang araw po sa iyo, Senator Leila de Lima. Nakikisa po ako sa maraming mga taong bumabati sa iyo sa inyong 61st birthday. Kahit po kayo ay nasa piitan, naalaala po namin kayo at nakikiisa kami sa inyo. Sa akin po ay ako po'y kasama ninyo sa aking mga panalangin, sa aking mga banal na misa. Patatagin nyo lang po ang inyong loob at patuloy po tayong manindigan para sa katotohanan, para sa katarungan sa ating pagmamahal sa bayan. Happy birthday po and more power to you. Bakit kailangan kita? Bakit uhaw sa hamon ang bulaklak tuwina? Bakit ang awit ay kailangan ng himig at kailangan ng tinig? Kung gano'y di ko alam, basta kailangan kita magpakailan pa man. Sakali sinta, ako'y lisanin mo na. Buhay ko at kaluhan ay di na kailangan pa. Bakit
Senator Leila de Lima, I would like to greet you a very happy birthday, and I assure you of my prayers and the prayers of my community. Senator Leila de Lima, I would like to greet you a very happy birthday, and I assure you of my prayers and the prayers of my community. I would like to tell you that you are really a great inspiration to so many people. And in spite of the limited possibilities, you are doing your responsibilities as a senator, even more than those who are already in the Senate Aula. So I just want to wish you on your birthday my continued support and solidarity for all what you stand for and for all what you are fighting for. And I would like to call upon all those people who you are inspiring to also be infected by your courage and also to stand for what is right and just, especially in this time of crisis in our country where there is really undeclared martial law and there is really a state terrorism that is going on. So thank you so much, Senator Leila, for inspiring so many people and infecting them with courage. So again, a very happy birthday and God's richest blessings on you on your wonderful day. Goodbye, and we hope to see you outside soon. Ilikha mo kami ng isang bagong puso, hugasan ng kamay, nabasa ng dugo, linisin ng diwan, sa halay ay puno. Ilikha mo kami ng isang bagong puso, itindig mo kami, kaming iyong bansa, tibayan ng pasyang, harapin ang daya, tatagan ang loob, kahit nang hihina. Itindig mo kami, kaming iyong bansa, tanghalin o lupa, ang taong marangal, tanggapin o langit, ang taos kong dasal, lipulin ang tanang, gahamang nagkamal, likhain mong muli, bayan kong may dangal. Maray na aldaw sa Indogabos, Senator Leila de Lima. Ako po ang inyong kaibigang pastor, Jack D. Alvarez. Naglilingkod po dito sa komunidad kay Cristo sa Payatas, Quezon City. Isa po kaming evangelical church na lubos na nagdarasal at sumusuporta sa inyo. Happy birthday po, Senator Leila de Lima. Sumainyo pong palagi ang pagpapala at presensya ng Diyos. Happy birthday po. God bless po. Magandang araw po sa iyo, Senator Leila de Lima. Nakikisa po ako sa maraming mga taong bumabati sa iyo sa inyong 61st birthday. Kahit po kayo ay nasa piitan, naalaala po namin kayo at nakikiisa kami sa inyo. Sa akin po ay ako po'y kasama ninyo sa aking mga panalangin, sa aking mga banal na misa. Patatagin niyo lang po ang inyong loob at patuloy po tayong manindigan para sa katotohanan, para sa katarungan sa ating pagmamahal sa bayan. Happy birthday po,
and more power to you. Bakit kailangan kita? Bakit uhaw sa hamon ang bulaklak tuwina? Bakit ang awit ay kailangan ng himig at kailangan ng titig at kailangan ng tinig? Kung gano'y di ko alam, basta kailangan kita magpakailan pa man. Sakali sinta, ako'y lisanin mo na. Buhay ko at dalawa ay di na kailangan pa. Bakit ang awit ay kailangan ng himig at kailangan ng titig at kailangan ng tinig? Kailangan kita kung gano'y di ko alam, basta kailangan kita mag- Welcome back sa ating lahat. Ayun nga po, no? Kanina sana narinig natin ang kanta ni Ma'am Lea Navarro na napakaganda po talagang awitin. At ngayon naman, Senator Leila de Lima, I would like to wish you a very happy birthday, and I assure you of my prayers and the prayers of my community. nangyayari, no? Pati yung mga tama naman ay binabaluktot, yung mga mali. Ano ba yan? Pati yung pagsasalita ko ay nababaluktot. Pero yung mga mali, ang gusto ko pong sabihin sa panahon natin ngayon, no, yung mga tama ay binabaluktot at yung mga mali naman ay yung mga mali pinagmumukhang tama. Ako yun, Gio. Ang hirap. Si Ma'am Lea, kinabahan ka na munti ka na mag-gitara sa mag-TikTok video. Oo, kinabahan ako kasi nawala si Ma'am Lea. Kaya ng Powers Man at napakasaya na pakinggan si Ma'am Lea. On repeat, di ba? Napakagaling na talaga. Yes. Makita mo, no? Kung titignan natin yung diskurso na nangyayari ngayon online, no, sa social media, pati yung mga nagpo-post lang sa Facebook, sa Twitter, no, yung mga konting puna or kahit constructive criticism sa gobyerno, grabe, ginagawa na nilang krimen, nagiging cyber libel, nagiging basihan para sa anti-terror law. Di ba? Ito yung mga bagay na talagang kay-questionin mo di ba? Na kailangan mong magsalita, kailangan mo lalong i-call out itong mga bagay na these are things that are unjust. Yes, definitely.
In spite of everything, happy birthday and a happier and healthy and free New Year of Life, Leila. Sila ang every woman, itong mga magsasalita. Pakinggan natin ang kanilang mga mabubuti at magagaling na mensahe. Yes, and also let's show our support by liking and sharing our e-jamming with the hashtag Laylaya. Okay, so ituloy na po natin ang ating mga pagtatanghal at mga mensahe. Ipinanganak ang every woman dahil sa iyo. Happy birthday, St. Leila. Beats music. Hi, Senator Leila. Greetings from New York. Happy birthday. You're such an admirable woman defender of human rights, principled, committed. In spite of everything, happy birthday and a happier and healthy and free. Ipinanganak ang every woman dahil sa iyo. Happy birthday, St. Leila. Beats music. Hi, Senator Leila. Greetings from New York. Happy birthday. You're such an admirable woman defender of human rights, principled, committed, brave. As I've always told you, I will accompany you to your journey to freedom. And this is a commitment not only on your birthday, but always. Lots of hugs and lots of love from New York. Stay safe,
Be well. I'll see you as soon as I can. Bye. Birthday, Sen Leila! Birthday, Senator Leila. Lagi kang nasa aming pag-iisip at pagdarasal. Sana itong papasok na taon, kayo ay makalalaya na. Laging yan ang aming dasal. Mabuhay ka. Happy birthday, Senator Leila de Lima. May God bless you. Happy birthday, Senator Leila. Not a day passes that I don't think, pray hard for you, that you may be released, you may be free. You may be free. I so miss our Sunday masses and our salo-salo following the masses. I wish we could do this again. Take care and please be safe. Love you. Maligayang kaarawan po, Senator Leila. Maraming salamat sa patuloy na inspirasyon sa paglaban. Hi, Sen Leila. Aleta and the rest of the PPVR women send their love to you, and I am sure you remain under the watchful eyes of Karina up there. We thank you for everything that you do. God bless you. Happy birthday. Maligayang bati po, Senator Leila de Lima. Salamat po sa inyong sakripisyo para sa bayan at demokrasya. Apple song that we had, ang dating pangalan nito, title nito ay Wala Nang Hanapin Pa. Pero itong ginawa kong bagong letra ay para sa iyo. I wanted to title it Lumaya Ka, Leila. Maligayang bati sa iyo. Sana magustuhan mo to. Merong panindigan, kanya naman di matinag ang laban sa katiwalian. Lubos na pagsubok pinagdaanan, tibay ng kalooban di nawawala. Kahit mo nakakulong ka pa, tuloy ang iyong panatang ipaglaban ng tama. Sa labis na pag-uusig na dama, tuloy pa rin ang laban, pagmamahal mo sa bayan. Hindi nagbabago ang paniniwala, nababalik ang pangarap na may hustisya sa lahat. Kaya ngayon nakakulong ka pa, kami nagdarasal, nananalangin sa may kapal, tanging hiling ng bayan na ika'y makalaya. Leila, happy birthday. Hi, this is for Senator Leila de Lima. First of all, I would like to thank her for having rescinded that extradition request pushed by a warlord against his concubine who had fled to the United States. This was in 2013. And because you did that, a woman's life was saved. Second, we apologize
for not having understood the significance of what this regime was doing to you. This concerted campaign to pervert the law, pervert the courts, destroy rules of evidence, and generally make this a land of chaos and no justice. We apologize for not having understood that he was not only humiliating a woman, but was humiliating woman with a capital W. Now we see women libeled, slandered, debased, humiliated, and killed with impunity. We must apologize for not having understood that your arrest and imprisonment were the first blows to destroy the balance of power in government, a balance so integral to democracy. We did not understand that this was the beginning of a slide towards a virtual dictatorship that has seen the deaths of thousands and thousands and thousands, and which may yet see the demise of the very country we call the Philippines. We apologize. We should have raised our voices more, shouted louder, unleashed a thunder of voices saying, no, this is not acceptable. We do not consent. This is unjust. This stops now. This cannot go any further. We were remiss, and for that, we apologize. Thank you for not falling to your knees. Thank you for not bowing your head. Thank you for your strength. Thank you for your endurance. Thank you for your steadfastness. Thank you for your perseverance. Happy birthday, Senator, and may she of 100 names keep you in her hands. Nakakapagod din ang maghintay. Ang mga pangakong laging napapako sa pagtitiwala ay pumapatay. Nakakapagod din ang umasa, lalo't ang bituka ay walang laman. Napakailap sa mahirap ang hustisya, lalo't bansa ay hawak lang ng iilan. Nag-people power one, nag-people power two, ang buhay natin di pa rin nagbabago. Nag-people power one, nag-people power two, ngunit hindi pa rin tayo natututo. Hapon magdamag sa pabrika,
kiring. Ulanit arawan tayo sa kalsada, maisulong lamang ang adhikay. Hinarap na natin ang lahat ng hirap, binalikan lahat ng pasanin. Ngunit ang bunga ng ating pagsisikap, sinasaril lamang ng mga sakit. Tayo ang nagtanim, ang nagbayo at nagsaing, ngunit nang maluto ay iba ang kumain. Tayo ang nagtanim, ang nagbayo at nagsaing, ngunit nang maluto ay iba ang kumain. Tayo ang pangharang sa tangke, tayo ang pangbalak sa kanyon, habang nag-aabang ang mga buitre, naghihintay ng tamang pagkakataon. Tayo ang nagtanim, ang nagbayo at nagsaing, ngunit nang maluto ay iba ang kumain. Tayo ang nagtanim, ang nagbayo at nagsaing, ngunit nang maluto ay iba ang kumain. Tayo ang pangharang sa tangke, tayo ang pangbalak sa kanyon, habang nag-aabang ang mga buitre, bantay sa lakay ng mga lider ng nasyon. Kahit mag-ed sa 3, kahit mag-ed sa 4, ang buhay natin di pa rin magbabago. Kahit mag-people power, tayo ang talo, hanggat hindi tayo natututo. Senator Leila, on behalf of the staff of the CBCPE Episcopal Commission on Prison Pastoral Care, kasama na po yung mga volunteers at partners natin sa prison ministry. Binabati ko po kayo ng maligayang kaarawan. Diyos Marinal daw po, bendisyon ka manlugod pirmi kan mahal na Diyos, sa tao kaning pag-struggle mo, tanganing makamtan ang hustisya. Rest assured po that the office, the commission, is with you all the way in your struggle for justice, not only for yourself, for your own person, but for all those who are illegally detained like yourself, and for the many PDLs whom we are serving in the various prisons and jails all over the country. May we continue to be worthy of this very challenging but wonderful ministry on behalf of life and justice. Rest assured po that our prayers are always with you. May the Lord bless your efforts and grant them success, comfort you in the midst of difficulties and trials, and of course, may He make you feel His presence in your life. All the best po, and God bless you always. Happy birthday. Let me greet you a happy birthday. Happy because your birthday is something your family and your friends remember. You were loved when you were born, up until now. That is something to be grateful for. The gift of life, the gift of family, the gift of friends, the gift of the people who look up at you as human rights defender. If happiness is dividend of a well-invested life, you have immensely invested your life in the defense of human rights, which is the enemy of those who trample human rights. That is why you were put in detention to silence you. You know, Leila is an epitome of courage. Courage that is
Virtue which champions the cause of rights, specifically human rights. She tells the truth to power, the power which is oppressive that tramples human rights. The truth shall set you free. True happiness is to rejoice in the truth, for to rejoice in truth is to rejoice in God. Who is the truth, the light, and salvation? He or she could not love unless he or she had some knowledge of truth in her own memory. Freedom is the power rooted in reason and will. Leila was never afraid to tell the truth. That is her prophetic role as true Christian. Her freedom to tell the truth is not something achieved by her own power alone. Rather, it is a gift from God who loves her, and loving her, she wants to be free. That is why she tells the truth. That is why the one who is enslaved by love of power insulted God by calling God stupid. If Leila looks back on her life, she can see how God guided her to a greater freedom, that is spiritual freedom. God continues to lead her to be more loving to her fellow Filipinos, whose rights are continually oppressed by an inhuman being. True freedom is living not as slaves under the law, but as true person like Leila under the grace of God. Leila, we love you. You are not alone. You are one with you. Again, I greet you. Happy birthday. Representing TSM. She dares to defy the strong man from the south. They dares to fight, detained her on false grounds. You can't put a good woman down. You can't put a good woman down. You can't put a good woman down. Free de Lima now. Free de Lima now. Free Leila now. The lives we've lost, oh how democracy now falls. They silence those who criticize. A nation struggles to survive. Raise our voices from darkness to light. Dear Senator, we are one with you in this fight. Can't put a good woman down. You can't put a good woman down. You can't put a good woman down. Free de Lima now. Free de Lima now. Free Leila now. Para sa bayan. Para sa bayan. Para sa bayan, laban, laban. Para sa bayan, para sa bayan, para sa bayan, laban, laban. Para sa bayan, sambayan, laban, laban. Dear Senator Leila de Lima, hayaan po muna ninyo na batiin ko kayo ng happy birthday sa araw na ito na ipinagdiriwang ninyo ang inyong ika-61 kaarawan. Hindi ko alam na magkasing edad lang pala tayo. Matanda lang ako ng 5 buwan sa inyo.
Aaminin ko sa inyo na parang mabigat sa loob ko na batiin kayo ng maligayang kaarawan. Dahil alam kong hindi magiging tunay na maligaya ang araw na ito para sa inyo, hanggat nananatili pa rin kayong nakabilanggo at malayo sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na sa panahong ito ng pandemya. Hindi ko maisip na mahigit na palang 3 taon na kayong nagdiriwang ng inyong kaarawan sa loob ng bilangguan. Nagdarasal ako na wag na sanang abutin ng 1 pang taon, na sana'y kumilos na ang husgado upang mapawalang bisa na ang walang katuturang mga paratang laban sa inyo. Salamat din ho sa artwork na ito na inyong ipinagkaloob bilang pagkilala sa akin na isinama ninyo ako sa 61 mga kababayan mula sa iba't ibang larangan at advokasya. Sa totoo lang, hindi po ako kundi kayo, Senadora, ang dapat gawaran ng natatanging pagkilala sa inyong katatagan at tibay ng loob na manindigan para sa katarungan at katotohanan kahit anong dusa ang maaaring idulot nito para sa inyo. Gusto ko lang sabihin sa inyo, hindi kayo nag-iisa, Senator Leila. Marami hong humahanga at nagdarasal para sa inyong paglaya na sana'y mangyari na sa lalong madaling panahon. Ito po si Bishop Ambo David, Obispo ng Diocese of Caloocan. Panalangin para sa bayan at kay Leila. Panginoon, labis ang kalupitan na dinanas at tuluyang dinadanas ni Leila de Lima. Nabibiyak ang aming puso sa tuluyang pangangantsaw ng kabastusan sa kanyang pagkatao. At hindi ko mawari kung bakit kaya ng kapwa Pilipino ang ganitong paghamak sa kanyang kapwa. Nakita mo po ang idealismo ni Leila, batikang abogado at tagatugis ng kalabisan ng pamahalaan. Hindi niya ininda ang panganib sa sarili at pamilya upang tigilan ang patayan ng Pilipino sa kapwa Pilipino. Imbis na makuha ang suporta sa makapangyarihan, pinagtulungan, kinulong, at ngayoy pahirapan bago madalaw ng mga mahal sa buhay. Wala ni isang gramong narkotiko ang naiugnay sa kanyang katauhan. Panay kasinungalingan ng mga drug lords ang basehan ng mga aalipusta sa kanya. Panginoong Jesus, minahal mo ang mga inalipin ng masasamang espiritu, ang mga may sakit, ang may kakulangan sa buhay. Sa kanila mo kami pinapahayo ng iyong ebanghelyo upang isigaw ang paghilom ng lahat ng sakit at pagpuno ng kawalan sa buhay, bungsod ng labis mong pagmamahal. Hilumin ang patuloy na pagsugat sa puso ni Leila ng kanyang mga mahal sa buhay at sa kaluluwa ng bansang Pilipinas. Iangat mo kami sa burak ng pagdudurog sa kapwa na ngayoy lipana sa bukang bibig ng aming mga opisyales at ilang mga kababayan. Kalingain ang mga nalulumbay, pawiin ang uhaw para sa katarungan at itayo muli ang aming magandang bukas. Ipadama mo ngayon sa kanyang kaarawan ang walang kupas mong pagmamahal kay Leila. Lahat ng ito ay iniaangat namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ay isang awitin na sinulat ni Love Diaz para sa pelikulang Panahon ng Halimaw. Naglagas ng dahon, humahampas ang alon,
sa iyong panahon. Hangin ay may lason, mayay hinahamon. Kailan ka lalaban sa iyong panahon? Nasaan na ang anak ng bayan? Gumising ka, o anak ng bayan. Binigkas mong layon, himig ng kahapon. Kailan ka lalaya sa iyong panahon? Nasaan na ang anak ng bayan? Gumising ka, o anak ng bayan. Nasaan na ang anak ng bayan? Gumising ka, o anak ng bayan. Taglagas ng dahon, umahampas ang alon. Kailan ka lalaya sa ating panahon? Senator Leila de Lima, happy birthday from Amnesty International Aotearoa, New Zealand. Kia kaha, stay strong. Happy birthday, Senator, from Nelson, New Zealand. Feliz cumpleaños, Senadora Leila de Lima. Mainit na pagbati sa iyo, Senadora Leila de Lima, mula sa akin at sa National Union of People's Lawyers. Mabuhay ka. Free Leila now, defend the defenders, laban Leila. Selamat Hari Jadi, Leila. Happy birthday, Leila. Happy birthday. Happy birthday, Leila. Happy birthday, Leila. Well, De Lima. Okay, let's do this with the fist. Yay, solidarity. Salam sayang daripada saya. Selamat Hari Jadi, Leila. Saya berdoa agar Leila sehat dan akan bebas secepat mungkin. Walau bagaimanapun, teruskanlah perjuangan hak asasi manusia. Terima kasih kepada Leila. Happy birthday สุขสันต์วันเกิด Happy birthday, Senator Leila de Lima. We at Amnesty International USA will continue to fight until you are free and that all charges against you are dropped. Free Leila now. Grabe yun, Meg. Kinilibutan ako.
pinapanood ko, naalala ko yung mga tao na nakasama natin sa kilusan, no? Mula sa Every Woman, alala ko si Karina David, at kung paano nila pinagtanggol no, yung pagkatao at yung pagkababae ni Senator Leila sa lahat ng nangyayaring ito. Patungo sa international, nakita natin yung mga kasama natin sa AI, no, sa Amnesty International, nakikiisa sa buong mundo from New Zealand to Australia, sa Amerika, sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nakikiisa sila kay Senator Leila at pinupush, no, tinutulak na talaga namang maging malaya na at matanggal na sa unlawful detention si Senator. Alam mo, tas nung narinig ko, ang dami kong sharing, nung narinig ko yung kwento, yung kanta ni Between, no, na ang daming tanong din na lumabas na dapat ba itanong ng bayan sa kanyang sarili na kailan ba talaga siya babangon, kailan ba siya lalaya, kailan ba siya lalaban, di ba, Meg? Oo, totoo yan. Ang dami mong sinabi, pero ako din maraming sasabihin kasi nakakatuwa yung mga napanood natin, no? Parang iba-ibang lupalop talaga ng mundo. Nakakatuwa, nakakabuhay ng damdamin or ng diwa na talagang alam sa buong iba't ibang panig ng daigdig na kung ano ang nangyayari at marami pa rin sumusuporta. Pero babalikan ko rin yung kay Between kasi ako din, Gio, no, talagang alam mo yun, parang ang simple-simple lang ng pagkakakanta niya eh. Pero talagang tumatagos talaga sa puso mo yung, di ba, kailan ba tayo lalaya? At saka parang kailan nga ba talaga? Kasi ngayon, sa panahon ng pandemic, di ba, ilang buwan na tayong ganito. Parang, oh my God, kailan ba tayo lalaya? Pero alam mo, actually, Gio, hindi lang ngayon eh. Parang, sa totoo lang, matagal-tagal na rin kasi talaga tayong nasa panahon ng takot, ng panahon ng karahasan. Yun. So, kaya talagang sana talaga tayong mga Pilipino, magising na tayo sa katotohanan. Tayong ika nga ni Between, no, na yung awitin niyang sinulat nga pala ni Love Diaz, no? Tayong mga anak ng bayan. No? So, ayun. Pero sabi nga nila, mahirap magising-gisingan magising ang mga nagtutulog-tulugan. Kaya nga yung mga tao na walang kibo, gisingin natin, sabihin natin, wag lang kayong manahimik, wag kayong matulog, gumising tayo at lumaban. Oo, tama yan. Okay, so sige, ngayon, para magising-gising ang ating mga diwa, ang ating mga diwang malaya, no? Panoorin natin ang mga susunod pa na ating mga guest dito sa Laylaya E-Jamming. Sa lahat ng mga nakikiisa at gustong bumati kay Sen Leila, huwag niyo pong kakalimutan na i-like yung ating official hashtag at ating mga e-jamming comments pages. No? Magsalita po tayo, maghayag po tayo ng happy birthday. Let's send our greetings using the hashtag Laylaya. Indeed, no, bubuhos yung birthday greetings kay Sen Leila, pati yung hashtag 61 and fighting, tinitingnan ko kanina sa Twitter. Sabi ko, grabe, pa-trending na to. Yes, sige, pakinggan na. Hello. When I was asked what of Senator Leila de Lima's writings I would like to perform to you today, I chose this because it resonated the most with me. It's about vulnerability. As someone has postulated, to dare greatly is to be vulnerable. Yes, I live in a time of vulnerability. Perilous, yet liberating. I allow myself to be vulnerable to vile attacks and relentless demonization and persecution because I dare my oppressors greatly. I take risks and brassly put myself on the line of fire. And I don't mind being vulnerable because I have absolute confidence in my innocence and in the merit of my causes. There is no turning back for me. I'm going to stand in faith, even if I have to stand my whole lifetime. Whew. Wow. Thank you so much, Senator Leila.
Mainit na yakap po sa inyong maligayang kaarawan. What makes you vulnerable is also what makes you so beautiful. So keep shining, Senator. You are in a very, very special place where you are right now. Keep safe, keep sane, keep strong, and keep loving. Mabuhay po kayo. Mwah! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Erin Tanyada. Kasama ko po si dating Senador Bobby Tanyada. Kami po ay nandito para batiin si Senator Leila sa kanyang kaarawan. Maligayang bati, Senator De Lima, sa inyong kaarawan. Pareho pala tayong ipinanganak sa buwan ng Agosto. Kaya nga lang, 25 taon na ang katandaan ko sa inyo. Sana po, Senator De Lima, matapos na, mawakasan na ang inyong hindi makatarungang nararanasan ngayon at kinalalagyan. Makalaya na sana po kayo. Salamat po. Sir Leila, maraming salamat sa inyong pagbati sa aming dalawa. Natanggap po namin ang inyong sulat ng pagbati sa amin. Ang masasabi ko lang po, kayo po ay isang inspirasyon sa aming lahat, magiting, makabayan, makadiyos. At huwag kayong mag-alala, parati po kaming nandito sa tabi po ninyo, hindi kayo nag-iisa. Happy birthday, Senator Leila. Laya na, now na. Good day to you, Senator Leila de Lima. Happy birthday. Continue to be a fighter, to assert what is right so that we may have a more just and humane society, the Philippines. Happy birthday to you. Crowded hallways are the loneliest places for outcasts and rebels, or anyone who just dares to be different. You've been trying for so long to find out where your place is, but in their narrow minds there's no room for anyone who dares to do something different. Oh, but listen for a minute. Trust the one who's been where you are, wishing all it was sticks and stones. Those words cut deep, but they don't mean you're all alone. You're not invisible, hear me out. There's so much more to life than what you're feeling now. And someday you'll look back and all these days and all this pain is gonna be invisible. Or invisible. So your confidence is quiet, and to them quiet it looks like weakness, but you don't have to fight it, 'cause you're strong enough to win without war. Every heart has a rhythm, let yours beat out so loudly that everyone can hear it. Yeah, I promise you don't need to hide it anymore. Oh, and never be afraid to do something different, or dare to be something more. Trust the one who's been where you are, wishing all it was sticks and stones. Those words get deep, but they don't mean you're all alone. You're not invisible, hear me out. There's so much more to life than what you're feeling now. And someday you'll look back
moment. You'll see you've got a friend, baby, to match for who you are and all you gotta do. Yeah, so here's to you, and here's to everyone who's ever felt invisible. Invisible, it'll be invisible. Dear Senator Leila, can we be happy behind bars? Can we be happy while we are in jail? Can we be happy as prisoners? Can we be happy deprived of freedom? St. Paul was imprisoned. St. Peter was also imprisoned. Jeremiah was imprisoned. Lorenzo Ruiz was imprisoned. And of course, the greatest of all, even just for a few hours, on the night of Holy Thursday, the Lord was imprisoned. Was there happiness in the jail? Was there happiness behind bars? Was there happiness as Peter and Paul and the apostles were jailed by the rulers unjustly? Yes. They were happy even in jail. They were happy even behind bars because they carried their happiness within them. We must not peg our happiness on people. We must not peg our happiness in places. We must not peg our happiness on possessions. We must not peg our happiness on the praises that people give us. Because the best place to find our happiness is right within us. So my dear Senator Leila, can I greet you happy birthday? Of course. And I really want to greet you happy birthday. Because wherever you are, you can be happy. Because wherever you are, the Lord is with you. You carry the Lord with you. They can stop you from reaching out. They can stop you from voicing your opinion. They can stop you, but they cannot stop the Lord from being with you. And no one can stop you from being with the Lord. So, under this situation, I wish you happy birthday. And I know you can be happy as you have been happy all these years because the Lord is the source of our happiness. At Mass, I will pray for you. When I lift up the host and the chalice, I will lift you up to the Lord and whisper to the Lord, Lord, stay with your daughter Leila. Stay in her heart. Never allow one moment in her life to be separated from you. Senator, happy birthday. And even if we are not able to see you, just remembering you gives us courage, inspires us, and remembering you blesses us. Happy birthday.
Kay gararin ng aking buhay, sa hirap man ako nasanay, mananatili ring makulay ang buhay ko. Marami na akong naranasan, ako'y umibig at iniwan, pero di ako nagkulang sa panalangin to. Sa sinag ng araw ng buhay, maaninag ang pag-asa. Sa daloy ng dagat, mamunga ang pag-ibig at payapa. Ihatid sana ng hangin ang aking panalangin. Hari nawa. Sa kabila ng tagumpay at taghoy ng mabigo, sa tibay at dalisay ng bawat kilos ko, ang araw-araw na dalangin kung inyong mamarapatin, ika'y makaagapay sa aking paglakbay. Sa sinag ng araw ng buhay, maaninag ang pag-asa. Sa daloy ng dagat, mamunga ang pag-ibig at payapa. Ihatid sana ng hangin ang aking panalangin. Hari nawa. Sinag ng araw ng buhay, maaninag ang pag-asa. Sa daloy ng dagat, mamunga ang pag-ibig at payapa. Sa sinag ng araw ng buhay, maaninag ang pag-asa. Sa daloy ng dagat, mamunga ang pag-ibig at payapa. Ihatid sana ng hangin ang aking panalangin. Hari nawa. At ngayoy aming pinapangalagaan para maipamana namin sa mga susunod na henerasyon. Hayaan mong maisabuhay naming tunay ang mga katangiang likas sa Pilipino. Panggalang sa Diyos at sa buhay ng bawat nilalang. Pakikipagkapwa-tao at pagpapahalaga sa karapatang pantao. Kabutiang loob at katarungan para sa lahat, kakampi man o kalaban. Bigyan mo kami ng paninindigang magmalasakit para sa mga sinisiil at pinagbibintangan.
Asa mo na? Sino ba ang nagsabi? Ano ba ang nangyayari? May balita, may balita. Sino ang titindig? Ano-ano ang panig? Sino ang magbabantay sa kulang at labis? Kung hindi ang balita, may usal lang nagbabalita. Kung hindi ang balita, may usal lang nagbabalita. Ipikit ang mata, tikom ang bibig, sarili muna. Dahil ang tao ang kwento, yan ang kwenta ng kwenta. Kung sila ang balita, mas totoo ang balita. Ang tiwala ng bayan, ang ating sandigan. Kaya nating harapin, kahit peligro o banta. Kung ang balita ay malaya't matapat, ang bayan ay malaya't maulan. Makipot man ang daan sa malayang pamamahayag, titindig isang hanay, sama-sama sabay-sabay sa malayang balita, sa malayang balita. Ang tiwala ng bayan, ang ating sandigan. Kaya nating harapin, kahit peligro o banta. Kung ang balita ay malaya't matapat, sa malayang balita, ang bayan ay malaya't maulan. Sa malayang balita, ang bayan ay malaya't maulan. Sa malayang balita, bayan ay malaya't maulan. Okay, and we're back. Hello po ulit sa ating mga viewers at ating mga listeners ngayong gabi. Salamat po sa pakikinig and for staying with us tonight, no. Gio, I was just listening dun sa kanta, yung Malayang Balita. Ang ganda, no? Saan ba tayo makakakuha kaya ng kopya ng awitin na yon? Pero anyway, yun naman talaga eh. Yun na ano ko eh, parang I really could relate kasi yun din gusto nating lahat, di ba? Yun ang gusto natin pare-pareho na magkaroon tayo ng malayang pamamahayag. Pero kaso yung nangyayari nga ngayon, pinasara nila yung ABS-CBN, medyo kinasuhan nila yung Rappler. Nakakalungkot, pero ang importante siguro ay maging mulat tayo sa katotohanan. Sabi nga ng mga millennial, maging woke tayo, no? Alam mo, I think yun ang mahalaga.
O nga, Meg, alam mo sa dami ng mga nagsalita ngayong gabi sa iba't ibang sektor mula sa simbahan, sa iba't ibang religious organizations, sa IP, communities na makasama natin, no, sa mga kababaihan at ibang sektor, kita natin, no, na itong mga to ay nandito para ipaglaban hindi lang yung kalayaan ni Sen Laila, pero yung demokrasya ng ating bansa. At kasama dito, gaya nga ng nabanggit mo, yung hindi tayo nag-tune out sa mga importanteng issue ng bayan. Kaya wag rin po tayong bibitiw sa pagtutok dito sa Laylaya, tinig at musika ng Diwang Malaya. Itapon na ang utak sa basura, walang kaduda-duda kahit mura pa ng mura siya ang idolo ng masa. Kahit anong balasa, siya ang huling alas. Pumusta na ako rito, di na pwede umatras. Dahil patay ng demokrasya, nakaratay sa kalsada. Disgrasya lang kung sa sarili ka umasa. Wala ka kung wala siya. Isuko ang kaluluwa sa hari ng komedya. Kahit ano pang bato nila, di ito uubra sa panati kung may iisang salita. Kaya pakinggan ang mga bigkas. Harapin natin ang bagong landas. Diktador ba ang kailangan? Ihanda na ang kadena kapalit ng kalayaan. Diktador ba ang kailangan? Perlas ng silanganan, paano nang pinaglabanan? Check it. Dadanak daw ang dugo, lahat mapapasubo. Ngunit ito ang presyo ng pangarap ng matapang nating subo. Ang salita niya'y batas, gawain niya ay dahas. Sundan ang utos ng ating tagapagligtas. Limutan muna ang proseso, karapatang pantao. Mabilisan ng sistema dito. Huwag lang sanang tamaan ng balang ligaw. Takpan ng tenga sa tunog ng hiyaw ng inosente. Presidente, ikaw ang sagot. Kumakaripas ng takbo ang takot. Ang pagbabagong hinahanap natin merong singil. Kasabay ng pagkasan ng baril. Diktador ba ang kailangan? Ihanda na ang kadena kapalit ng kalayaan. Diktador ba ang kailangan? Perlas ng silanganan, paano nang pinaglabanan? Diktador ba ang kailangan? Ihanda na kadena kapalit ng kalayaan. Diktador ba ang kailangan? Perlas ng silanganan, perlas ng silanganan, perlas ng silanganan, paano nang pinaglabanan? Perlas ng silanganan, bukas na palad ang kailangan, huminang tenga'y linisan ng mahawakan at madinig bawat pisig at may bibig. Pag ika'y sarado, pag unawa ay barado, namuo ang galit sa pusong hindi na makatao. Ba't ba uulitin mga dating kasalanan? Hindi ka ba natuto sa hudyat ng kasaysayan? Tugoy inialay para sa bayan. Banggit ni Magalo na sayang ang pinaglabanan. Diktador ba ang kailangan? Ihanda na ang kadena kapalit ng kalayaan. Diktador ba ang kailangan? Perlas sa silanganan, paano nang pinaglabanan? Diktador ba ang kailangan? Ihanda na kadena kapalit ng kalayaan. Diktador ba ang kailangan? Perlas sa silanganan, paano nang pinaglabanan? Diktador ba ang kailangan? Pag-isipan mo dyan, pag-isipan mo. Pag-isipan mo dyan, pag-isipan, diktador ba ang kailangan? Pag-isipan mo dyan, pag-isipan, diktador ba ang kailangan? Pag-isipan mo dyan, pag-isipan, diktador ba ang kailangan? Happy birthday, Sen Laila. While they have imprisoned your body, they will never be able to capture your indomitable spirit. In the darkness of this administration, you have truly served as a beacon of light. Huwag po kayong mag-alala. Walang forever sa Malacanang. Darating din at lumalapit na ang araw ng pananagutan. The freedoms of speech and assembly are the cornerstones of our democracy. Without the freedom to speak truth to power, all our other rights really mean nothing. That is why these freedoms occupy such a high position in the hierarchy of civil liberties. Let us never forget that our democracy is built on the blood, sweat, and pain
of Filipinos who came before us, who sacrificed so much and fought so hard for our rights and freedoms. The challenge of the past is also the challenge of the present, for today our democracy is under attack, and we are called upon to contribute our blood, sweat, and pain, just as those who came before us did. And we are called upon to do that not for ourselves, but for our children and future generations of Filipinos. Kaya ako po ay nakikiisa sa Leilaya at sa movement for the release of Senator Leila. Sama-sama tayong manindigan para sa ating kalayaan at demokrasya. Sa ngalan ng aking yumawong asawa, si Karina, ang iyong matalik na kaibigan, 10 ng aming pamilya, ako ay malugod na bumabati sa iyo, Senator Leila, ng maligayang kaarawan. Ang tatag ng iyong loob, ang iyong tapang, ay nagsisilbing malaking inspirasyon, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Sana'y malaman mo kung gaano kadami sa ating mga kapanalig at mga kaibigan ang naghahangad at nagdarasal at nagsusulong ng iyong agarang paglaya mula sa bilangguan. Mabuhay ka, Senator Leila. Kahit tamis ng buhay sa sariling bayan, lahat doon ay ating
Happy birthday, Ma'am Leila. Happy birthday, Ma'am Leila! Sana ang wish ko sa iyo makalaya ka. Pero sa panahon ngayon, palagay ko mas okay din na nandiyan ka sa loob at safe. Malayo ka sa bayan. Oh, malayo ka sa panganib. Anyway, alam ko sa dulo ng lahat ng to, magkikita po tayo. So, stay healthy and stay safe. We wish you well. Darating din ang panahon ng tunay na kalayaan at hustisya. Maraming salamat po. Happy birthday uli, ma'am. Dear Senator Leila, thank you for your steadfastness and commitment and passion for truth and justice. Maraming salamat sa iyong katatagan at sa iyong paninindigan para sa mga katotohanan, para sa mga mamamayan na nagnanais makakita ng tunay na katarungan sa kanilang buhay. Sinubukan nilang sirain ka, sinubukan nilang yurakan ka, ngunit alam ng marami na ikaw ang nagsiwala ng kasamaan ng nangyayari sa munting lupa, ng sa mga drug lords na nandun na nag-ooperate, at hanggang ngayon tuloy-tuloy pa ang kanilang pagsira at paggawa ng di makatotohanan ng mga kwento tungkol sa iyo. Subalit tuloy-tuloy ang pananalig mo, tuloy-tuloy ang iyong pagsisiwalat, tuloy-tuloy ang iyong pagsabi ng katotohanan. Maraming salamat sa iyong katatagan. At ngayong kaarawan mo, aking ipinagdarasal na ikaw ay makakakita ng bagong umaga, ng marapit ng kalayaan. Kaya't may handog kaming laylaya para sa iyo. Inaasahan namin tayo ay kakanta muli, magsasayawan kasama ng ating mga kasamahan, mga kababayan. Pagdiriwang natin ang tunay na katarungan, tunay na kalayaan sa isang tunay na demokrasya. Sunflower wishes for you, Senator Leila. Happy birthday! Pagbati po sa inyo sa araw na ito. Ako po si Carl. Ako po si Bugs. Ako po si Jojo. Ako po si Kyle. Ako po si Pedro. Ako po si Bern Belacho. At kami po ang Pordala, banda ng mangingibig at umiibig sa bayan. Sawa ka na ba sa nakikita? Walang humpay ba ang mga problema? Sa paulit-ulit na naririnig, kahirapang walang pati, kalutasan ba'y di mabatid? Nagsasawa ka na yata sa nangyayari. Sino ba naman kasi ang hindi sa mga kurakot at kahaman sa sistemang mahirap sa bayan? Kaya walang pagpunlad na nangyayari sa ating mundo. Kaya raming problema sa mundo. Kaya raming problema sa mundo.
kahinaan. Ituloy mo ang laban at patuhin ang mundo. Baguhin natin ang mundo. Baguhin natin ang mundo. Baguhin natin ang mundo. Ating mundo. Baguhin natin ang mundo. Hello sa lahat ng nakikijam ngayon sa Leilaya Online Jamming sa okasyon ng kaarawan ni Senator Leila de Lima. Pagbati po mula sa kabataan. Kami ay nakikiisa sa panawagan ng paglaya ni Senator Leila de Lima. Paglaya mula sa hindi pantay at makatarungan na detensyon. Hangad ng kabataan at lubos ang pagsisikap natin upang tuloy-tuloy na ipanawagan ang paglaya mula sa unjust detention at political persecution at paglaya mula sa panggigipit at represyon ng lahat ng mga kababayan nating pilit na pinatatahimik ng mga nasa kapangyarihan para magsilbi lamang sa interes ng iilan, imbes na pakinggan at tugunan ang mga hinaing ng sambayanan laban sa gutom, kahirapan, kawalan ng trabaho, mababang sahod, mataas na presyo ng mga bilihin, pangaagaw ng lupa, pagsusuporta sa agrikultura at iba pang matagal ng karaingan ng taong bayan para sa makabuluhang pagbabago. Sa ating kasaysayan hanggang sa kasalukuyan, napakahalaga ng papel ng mga kabataan. Wow, ang galing, no? Makita natin magpapatuloy yung video ni Congresswoman Sara Ilago sa pagbati kay Senadora Leila. Pero tingnan mo naman, Meg, ang galing, no? Yung For the Love. Nakita mo pati yung drummer nila, parang sulit na sulit ang, ang paggamit ng kanyang bahay kasi pati yung drums nandun na sa kusina ng kanilang tahanan. Iba talaga pag naglalabas ng salo. May balak na sa kaldera. Iba talaga sila. Iba rin yung nagagawa talaga ng art, ng musika, no, para magtulak ng pagbabago sa ating bansa. Yes, oo. Nakakatuwa yan talaga, Gio, no? Talagang medyo, na-mesmerize ako nung pinapanood ko siya kasi niisip ko ano yung gagawin ko sa kaldero namin dito sa bahay. Anyway, going back to what you were saying kanina, no? Talagang, yes, I definitely agree na magkaroon tayo ng mentality na pagiging ng solutionology, no? Na maging part tayo ng solution at hindi yung dadagdag pa tayo sa problema. Tsaka, ayun na nga, no, sana para mas lalo pa tayong ma-inspire to action, pakinggan pa natin tong mga susunod na ating mga performances. Huwag tayong bibitiw dito sa pagtutok natin sa Laylaya. Lalo na sa mga yung mga parang sinabi kanina, yung mga umiibig sa ating bayan. Meg, baka naman gusto mo ng isang malupitang intro dun sa susunod na magsasalita ngayong gabi.
ang susunod nating magsasalita ngayong gabi, Gio, paalala mo sa akin, ang susunod nating magsasalita ngayong gabi. Yun. O para ma-inspire po ang ating call to action, tunghayan natin ang isang napakahalagang mensahe po kasama ang ating Vice Presidente dito sa Laylaya, si Vice President Leni Robredo. Walang iba kung As someone has postulated, to dare greatly is to be vulnerable. Yes, I live in the space of vulnerability, perilous yet liberating. I allow myself to be vulnerable to vile attacks and relentless demonization and persecution because I dare my oppressors greatly. I take risks and brassily put myself on the line of fire. And I don't mind being vulnerable because of my absolute confidence in my innocence and the merit of my causes. There's no turning back for me. I'm going to stand in faith, even if I have to stand my whole life. Happy birthday, Senator Leila! Hindi man tayo magkakasama ngayon, sana ma-enjoy mo pa rin ang araw na ito. Malayo ka man sa piling ng pamilya at mga mahal sa buhay, madama mo sana na hindi ka nag-iisa. Nandito pa rin kami para sa iyo. Mula pa nung simula, pinamalas mo na ang tapang at prinsipyo ng isang tunay na lingkod bayan. Sa harap ng masasakit na kasinungalingan, hindi ka nagpatinag. At sa mahigit 3 taon sa loob ng piitan, patuloy mong pinaglaban ang karapatang pantao at tinupad ang mandatong ibinigay sa iyo ng taong bayan. Ipinagkait man sa iyo ang pisikal na kalayaan, walang nakakapigil sa lakas ng diwa at boses mo sa ngalan ng katotohanan. Sa bawat sulat, pagbate at statement na galing sa iyo, nakapaloob ang tawag sa bawat mamamayang Pilipino. Pumalag kapag may inaapi, tumindig kapag may inaabuso, at magsalita kahit pilit na pinatatahimik. Higit sa lahat, itinuro mo, walang bansang susulong kung hindi makatao ang pamumuno. Hindi nadadaan ang nation building sa sindak at dahas at pananakot, kundi sa pakikinig, pag-unawa at pakikiisa, sa araw-araw na pinagdadaanan ng ordinaryong mamamayan. Sa nagdaang mga buwan, nakita natin kung gaano kahalaga ang ganitong klaseng pamumuno dahil sa COVID-19. Nakikita rin natin na sa halip na bigkisin tayo ng iisang hangarin at dalhin tayo sa iisang direksyon, lalo pang lumalalim ang pangamba, pagkalito at division sa lipunan. Nakikita natin ang pagbusal sa mga katulad mo na tumitindig para sa makataong pamumuno. Ang pagkalat ng disinformation, ang pagbansag sa sino mang magbibigay ng feedback o mungkahe bilang kalaban. Ang tanong nga natin, kung walang ginagawang mali, bakit matatakot sa batikos at debate? Kung may mungkahe para mapunan ang kakulangan, hindi ba dapat matuwa pa sila dahil ibig sabihin na nanatili ang pakialam ng maraming mamamayan? Sa mga kasama at kahanay na nandito ngayon, ito ang lawak at bigat ng hamon na hinaharap natin ngayon. Sabi ko nga, by default, tinuturing na kalaban agad ang mga dissenters at champions of free speech. Lalong naging mahirap ang laban na ito these past few years. Ganito tayo sinusukat ng kasaysayan. Sa panahon ng paniniil at kadiliman, natakot ba tayo? Sumuko ba tayo? O nagsilbi ba tayong liwanag at huwaran ng tapang katulad ni Senator Leila? Nandito tayo ngayon dahil tumitindig tayo. Pinipila nating maging liwanag. We stand on the side of freedom and rights and dignity, of courage and resolve. We owe this to you, Senator Leila de Lima, and the countless others who have experienced injustice, who have been murdered, who have passed on or gotten sick
or are going hungry due to incompetence and neglect. Kaya sa iyo po, Sen Leila, nandito po kami, hindi ka nag-iisa. We carry on your fight at kabilang ang katarungan at kalayaan para sa iyo. Sa mga pangunahin naming isinusulong, kapit lang po. Patuloy ka sanang bigyan ng Panginoon ang tibay ng loob at lakas ng pangangatawan. Inspirasyon ka namin lahat. Muli, happy birthday, Sen. Bibisita po ako sa iyo pag pwede na ulit magbisita. Happy birthday! Magandang araw po sa inyong lahat bilang pakikiisa at suporta sa ating mahal na Senador Leila de Lima. Sa kanyang kaarawan, nais ko pong awitin itong awit ng Tambisan sa Sining na pinamagatang Sana. Sipan may napapagod rin sa kaiisip ng mga kataga na magsasalarawan ng tunay na nadarama ng puso ko. Ngunit nang ika'y dumating, ang aking isip ay biglang sumigla. Ang mga titik at hibig ay tila di mapigil ang awit ng batis. Sana sa tuwin ay kapiling kita sa paglikha ng mga awit ng paglaya. Sana'y laging kasama kita sa pagsasalarawan ng buhay. Sana sa tuwin ay kapiling kita sa paglikha ng mga awit ng paglahaya. Sana'y laging kasama kita. Bigyan natin ng kulay ang buhay. Dahil mithiin ay isa, ang katuparan ay nasa ating pagpapasya. Ang ibig ko lamang ay narito ka, katuwang at kasama sa pagkilos. Dama kong lumbay at saya sa saliw ng aking gitarang dala. Hatid nito'y pag-ibig sa bayan na di kailanman mapapantayan. Sana sa tuwin ay kapiling kita sa paglikha ng mga awit ng paglaya. Sana'y laging kasama kita sa pagsasalarawan ng buhay. Sana sa tuwin ay kapiling kita sa paglikha ng mga awit ng paglaya. Sana'y laging kasama kita. Bigyan natin ng kulay ang buhay. Sana sa tuwin ay kapiling kita. Maraming salamat po. Happy birthday, Senator Leila. Judy Pasina for I Defend. In Defense of Human Rights and Dignity Movement sends its heartfelt greetings of happy birthday to Senator Leila de Lima, even as we remember that this year marks her 4th year in detention. Senator de Lima is the first public official to immediately register opposition to the violent anti-drug campaign of Duterte when she filed a Senate resolution calling for investigation into the extrajudicial killings merely days after its initiation. By the first month of Duterte's bloody reign, Senator de Lima was holding Senate hearings and delivering privileged speeches urging for an end to the killings. Still in the throes of presidential victory, Duterte unleashed a dirty campaign on de Lima, replete with sexist attacks and attacks on her dignity as a woman.
She was to be the first among the country's strong-willed women that Duterte sought to bring down with shame campaigns and judicial warfare. De Lima was expelled from the leadership of the Senate Committee on Justice and Human Rights, but to date, the official investigation she has led into the war on drugs is still considered the most credible and the most truthful, with some of the witnesses moving on to provide testimony in international investigative processes. I-Defend salutes Senator De Lima's dedication to the pursuit of justice for victims of serious human rights violations, including the families of victims of EJ case. We admire her team's enormous effort to keep her actively involved in the Senate, even as she is unjustly incarcerated. I-Defend joins the global call to seeking her freedom. She is a woman human rights defender. She is a modern hero. Happy birthday, Senator Leila. Leila de Lima, palayain. Maalab na pagbati po at maligayang kaarawan ang pinapabot sa inyo, Senadora Leila de Lima, mula sa mga human rights advocates at mga kasama natin sa Amerika. Sa inyo pong kaarawan, hinihiling po lang namin at ipinanalangin ang tatlong bagay. Una po, magpakatatag kayo sa gitna ng paniniil ni Duterte at ng isang pasistang estado. Alam po namin, mahirap inyong sitwasyon, nasa frontline po kayo, inkomunikado. Ngunit habang tumatagal po kayo dyan sa selda, lalo naman pong gumuguho ang administrasyon. Patagalan to, matira ang matibay, at habang naandyan po kayo sa kulungan, isipin nyo na lang po na marami sa inyong sumusuporta, maging sa labas ng bansa. Ikalawa po, sana po ipagpatuloy nyo ang mangarap, no? Mangarap tayo na makalaya kayo, na makalaya ang bayan, na may pwesto natin ang isang gobyerno na makatarungan, na mapagkalinga at may katarungan. At ang ikatlo po, huling-huli ay mangako tayo na wala pong bibitaw sa isa't isa. Sa panahon pong ginigipit tayo, wala na po tayong aasahan. Sa panahong hawak ni Duterte, ang Kongreso, ang Supreme Court, ang militar, police, sa kanya na lahat, kasama yung mga kurakot niya, wala na pong aasahan tayo kundi tayo isa't isa. Kaya sa amin po na nasa labas ng bansa, sa aming mga global citizens, sa aming mga human rights advocates, hindi po kami titigil. Hanggat makita naming malaya kayo, lahat ng paraan, lahat ng lobbying sa US Congress, lahat ng political support po, kung ano po yung maabot namin, gagawin namin. Sapagkat ito lang pong paniniwala natin, paninindigan sa isa't isa ang magbibigay ng lakas ng loob sa atin na hanggang sa dulo na andito tayo, magsisikap tayo at maninindigan hanggat lumaya po kayo, hanggat lumaya ang bayan. Muli po, binabati namin kayo at maligayang kaarawan po. Padayon. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pag-ibig ko sa iyo, bayan ko. Sa hirap at ginhawa, sa higaya't dalita, ako'y kasama mo. Sa bukid bayan ko, kung ligang ang lupa at di ka makaluha, ako ang magdidilig. Kung naalala
kasama mo. Kung ang gintong palay ay kumakaway, katabi mo ko sa bukid bayan ko. Kung tigang lupa ay tigang di makaluha, ako ang magdidilig. Kung ang bulaklak ay humaling, haleluya, itagawa kita ng pintas bayan ko. Kung nalalanta ang mga sigwa, ako'y may tubong ligtas. May pag-ibig pa bang higit na dakila sa pag-ibig ko sa'yo, bayan ko? Wala na, wala, wala na, wala. Wala na, wala. Hi, Senator Leila. Ako po si Dato Abdelwin Sangkula mula sa probinsya ng Tawi-Tawi ay patuloy na namamangha at sumasaludo sa inyong matibay na paninindigan para sa demokrasya, para sa katarungan at para sa katapatan sa bayan. Sa kabila ng paniniil sa inyong karapatan at pagyurag sa inyong pagkatao ng kasalukuyang administrasyon, patuloy po kayong naninindigan para sa amin. Hayaan niyo po kami sa araw na ito batiin kayo ng maligayang kaarawan at sana ipagpatuloy niyo po ang inyong ipinaglalaban at asahan niyo po ang aming suporta dahil patuloy din po kami na nananalangin na sa inyong paglaya para may pagpatuloy niyo ang inyong pagserbisyo para sa bayan at para sa kinabukasan ng ating bayan. Mabuhay po kayo at magandang kaarawan sa inyo. Maraming salamat po. Magandang hapon po from the Netherlands. Ako po si Adrian Cristobal, classical guitarist who just finished his master's degree. Ako po ay nasa Maastricht, Netherlands in the south of the country. Nakita po kami ni Father Bert in a Zoom birthday party. Tsaka in-announce niya po yung project na to, a concert for Leila. Tsaka mabilis po ako na nag-volunteer kasi syempre gusto ko po tumugtog, hindi lang po para sa mga kababayan pero para sa kalayaan ng ating senadora sa itong tribute to her. So it's a great pleasure and honor to be able to play. Maraming salamat po, Father, for having me again. So ang sisimulan ko po sa aking programa, doon po sa amin, inareglo po ng Filipino guitar professor Jose Valdez. Also known as Awit ng Pulube, the song symbolizes the devastation and hardships felt during the Filipino-Spanish Revolution. Like now po, naghihirap po tayo, whether it's the government or the pandemic. Medyo matindi po ang pinagdadaanan natin, pero tuloy po yung laban para sa bayan, of course, para sa senadora rin po. So, hope you enjoy this piece. Doon po sa amin.
Dearest Senator Leila, greetings on your 61st birthday. Last year, I was glad to have been part of your well-wishers inside Port Pimbinan at Camp Crame. We marked your entry into the world of the 20% discounts with a mask and a simple lunch where your favorite laing was a central dish. This is, I believe, your 4th birthday in prison, and because of the pandemic, we won't be able to join you in another celebration of a life of service to the people. I salute your continued strength and determination to assert your innocence and to stand for social justice in these times when so much evil is happening in our land. Your dispatches from Camp Crame on issues of repression, corruption, or puppetry have been a source of inspiration for us. In spite of your solitary confinement, your pen remains fierce and sharp in exposing the ills of a tyrannical regime. I spent several years in prison during the post-martial law period, including time inside Camp Crame. During times of buryong, some songs helped me overcome the temporary sadness. Memory is one of those songs, and in particular, I would like to share these lyrics with you. I will recite them as I am not a singer. Memory, all alone in the moonlight. I can dream of the old days. Life was beautiful then. I remember the time I knew what happiness was. Let the memory live again. Every street lamp seems to beat a fatalistic warning. Someone mutters and the street lamp gutters, and soon it will be morning. Daylight, I must wait for the sunrise. I must think of a new life, and I mustn't give in. When the dawn comes, tonight will be a memory too, and a new day will begin. As then and as now, we stand in our firm belief that tyranny can be ended, and a new day of freedom, of justice, and of peace will come. Maugmang pagkamundag, Senator Leila. Padayon. Parati nating pinapalabas na parang napakasama na emosyon ng galit. Pero hindi yung totoo para sa akin. Hindi yung totoo maging para sa kasaysayan. Dahil kung titignan natin ang ating kasaysayan, maraming bagay ang naggalit, ang nagbago ng dahil sa galit. Nang pinairal natin ang galit, at ang galit ay naging kolektibong pagkilos, marami tayong napalitan, marami tayong naalis, marami tayong naipaglaban, marami tayong napanindigan. Dahil dyan, nasulat ko ang tulang ito dahil noong araw na yon sa Twitter, nakita ko kung gaano karaming tao ang nagkaisa sa panawagan nila na tulong ang kailangan ng masa, hindi kulong, na kailangan ng bigas, ng pagkain at hindi ng baril. At dahil dyan nasulat ko ang tulang ito. Ang pamagat nito ay kagabi na panaginipan ko ang isang umaga. Kagabi na panaginipan ko ang isang umaga. Sa maginhawang hardin ng may kapal, hitik sa bunga ang sangpuno, hinog na hinog ang dahas, walang simpait. At alam ko to sapagkat ang may kapal mismo ang bumulong. Siya ang nag-alok at nagpapitas. Tikman mo, anak ko. Pangakong hindi ka malalason. At ninasab ko ang dahas, at nalasing ako sa kanyang pait. Umapaw sa aking bibig ang dagta at bumalong tungo sa aking baba at leeg, at nang mahulog siya upang maging lawa sa tiyan ko'y agad siyang namulaklak.
at naging pusod na nilamon ang buong hardin sa tamis ng kanyang samyo. At siyang biglang bukas ng isang pinto na agad kong tinakbo, agad na lumabas sa katiyakan na di ako marapat dito. Kung doon, paglampas ng tarangkahan ay may pagbati ng halimuyak ng sambuong bayan, kung saan ang bawat pusod ay bulaklak na binangsagang galit na mula sa dagta ng dahas, at bawat isa ay naging alay sa gutom na di maiibsan ng tinapay o karne, at tinawag itong pag-ibig na dahilan ng galit sa aming tiyan, na dahilan ng paglunok sa dahas, na dahilan ng paglabas, ng pag-iwan sa paraisong hindi raw ako papatayin, at nagsiugong ang ating sikmura sa galit, at ito ay musika. At kumawala sa ating bibig ang isang awit ng pagbubuklod. At namukadkad ang ating mga palad para sa isa't isa. At kinuyom natin silang muli at ibinato sa langit hanggang sa nakita ng may kapal ang lupa mula sa kanyang trono. Isang dagat ng rosas ang sumasayaw sa hangin, pula, ayaw patangay, ayaw papitas. Hello sa lahat ng nakikijam ngayon sa Leila Online Jamming sa okasyon ng kaarawan ni Senator Leila de Lima. Pagbati po mula sa kabataan. Kami ay nakikiisa sa panawagan ng paglaya ni Senator Leila de Lima, paglaya mula sa hindi pantay at makatarungan na detensyon. Hangad ng kabataan at lubos ang pagsisikap natin upang tuloy-tuloy na ipanawagan ang paglaya mula sa unjust detention at political persecution at paglaya mula sa panggigipit at represyon ng lahat ng mga kababayan nating pilit na pinatatahimik ng mga nasa kapangyarihan para magsilbi lamang sa interes ng iilan, imbes na pakinggan at tugunan ang mga hinaing ng sambayanan laban sa gutom, kahirapan, kawalan ng trabaho, mababang sahod, mataas na presyo ng mga bilihin, pangaagaw ng lupa, pagsusuporta sa agrikultura, at iba pang matagal ng karaingan ng taong bayan para sa makabuluhang pagbabago. Sa ating kasaysayan hanggang sa kasalukuyan, napakahalaga ng papel ng mga kabataan kasama ng sambayanan laban sa pananakop, tiraniya at diktadorya. Inspirasyon ng mga kabataan ngayon ang mga tagumpay ng mga nauna sa amin upang ipagpatuloy ang pagsusulong ng karapatan, demokrasya at kalayaan. Hangad ng mga kabataan ang tunay na panlipunang pagbabago dahil nakasalalay dito ang aming kinabukasan. Bago pa man ang COVID-19, isa na sa 4 na mga kabataang nasa edad 15 to 24 ay wala sa paaralan, trabaho o training. Higit itong pinalala ngayon ng pandemya dahil sa mataas na bilang ng nawalan ng trabaho sa bansa maging sa ibayong dagat. Sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority, umabot na ang 17.7% ang unemployment rate sa Pilipinas. Sa pinakahuli ng mga SWS survey, ang adult joblessness sa Pilipinas ay umabot na ng 45.5% ng buong labor force nitong July 2020. Ito ay katumbas na ng 27.3 milyon na walang trabaho sa gitna ng pandemya. Maraming negosyo na rin ang pirasahang nagsara dulot ng pagkalugi. Lumagpas na rin sa 9 trillion ang utang ng gobyerno habang bumulusok ang ekonomiya sa pinakamababang pagbaba nito sa ating kasaysayan. Sa kabila ng pagkakaroon natin ng isa sa pinakamahabang lockdown sa buong mundo, tumataas pa rin ang kaso ng COVID-19 at nananatiling hindi pa kontrolado ang transmission nito. Nasa mayor na krisis na rin ang edukasyon dahil sa milyong-milyong wala sa eskwela. Obligasyon ng gobyerno na tiyakin ang karapatan sa edukasyon at pagpapatuloy ng pag-aaral sa gitna ng krisis. Ngunit naurong na ng naurong ang pagbubukas ng klase dahil palpak ang naging tugon sa COVID-19 pandemic. Kawalan ng libreng mass testing, maigting na contact tracing, mabagal na ayuda na nagbunsod ng 6 na milyon na hindi pa nakapag-enroll at hindi na makabayad pa sa gastusin sa tuition at iba pang mga bayarin sa mga eskwelahan. Sa gitna ng krisis, inuna pa ang pagpapasara sa ABS-CBN at pagpasa ng anti-terror law, imbis na bigyang prioridad ang krisis sa pampublikong kalusugan at tiyakin ang patakaran at pondo para sa angkop na pandemic response at recovery plan. Ngayon, higit kailanman, kinakailangan ng boses ng kabataan at mamamayan. Tungkulin natin na protektahan ang kalayaan sa pananalita, ekspresyon at mapayapang asembliya, gayon din ang kalayaan sa pamamahayag bilang haligi ng demokrasya sa ating bansa. Mariin natin kinukundena
ng lahat ng mga banta, paninira, pamamaslang, at lahat ng mga atake sa mga karaniwang tao, mga kritiko, aktivista, posisyon, at mga organisasyon na aktibong lumalaho sa pagpapanday ng mas maganda, masagana, matatag at makatarungan lipunan para sa lahat. Huwag nating hayaan ang mga atake na ito sa ating karapatan. Dapat panagutin ang mga sangkot sa malawakang paglabag sa karapatang pantao at tumitinding klima ng walang kaparusahan. Pagtagumpay natin ang pagtatanggol sa karapatan at proteksyon para sa human rights defenders, peace builders, press freedom advocates, para sa lipunang tunay na malaya at mapagpalaya. Maraming salamat at mabuhay po kayo. My family, my children, my grandchildren, my ailing mom, my siblings. The thought that they're waiting for me and my vindication, and that someday our normal life as a family is restored with our love for each other strengthened, is what keeps my hopes up. I need to survive this for them and end their own misery because of what my oppressors did to me. I consciously drive away negative thoughts by keeping myself busy with my daily routinary life through reading and praying. I've learned and embraced the beauty in solitude. It's such a huge blessing that in my 1,205 days as of June 12 in detention, I'm never depressed. Yes, I feel sad and downhearted from time to time and even cry at times, but never depressed. My most recent crying episode was when I read about the tragic story of Michelle Silvertino. My tears just kept falling over the fate that befell a fellow Bicolana. My high sense of duty drives me to keep fulfilling my mandate despite the odds and constraints of having to do it remotely, without the benefit of necessary gadgets like cell phone and laptop and adequate staff assistance, and even made more burdensome in times of lockdown. But I have a job to do and a mission to fulfill. Our country and people are worth it. Magandang araw po. Ito po si Julius Kainglet ng Federation of Free Workers na member po na Nagkansa Labor Coalition. Maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito para maging bahagi ng konsyerto bilang pagdiriwang ng kaarawan ni Senador Leila de Lima. Thanks sa invitation, Bernie. So, I'm with my band, Max naman, Richmond on keyboards, Julia on guitars. At syempre po, dahil ang may kaarawan ay si Senator Leila, dapat Leila yung aking suot, di ba? Ang asul, pag hinalo ng pula, nagiging Leila. Yan, hindi na kayo tumawa. Kanina tumawa kayo, nag-i-ensayo tayo. So, syempre po, ang panawagan po ng mga manggagawa ngayong pandemya, maliban sa ayudang sapat para sa lahat, ay ang balik, trabaho, ligtas. Kung kaya't ang patungkol po sa awitin ito, ang panawagan ito, ang ating pong ibabahagi sa mga nakikisa sa konsyertong ito at sa kaarawan ni Senador Leila de Lima. Hit it! Balik na ba, ligtas na sa panganibang buhay mo? Pag-absent may kaltas, matatanggal ka pa sa trabaho. Kulong sa bahay ng 5 buwan, ngayon pinababalik sa pagawaan. Bulis buhay at walang pakundangan, pagkat ang salot na nananiligan. Balik trabaho, ligtas na sa pagganibang buhay mo. Pag-absent may kaltas,
patunahan, tumbok at pahing walang pananggalan. Kahit trabaho ligtas na sa panganibang buhay mo. Pag ika'y lumampas, kakapit ang korona sa iyo. Hazard pay dapat na mabigyan, naglang benepisyo lahat tinanggihan. Naglabas ng bagong kautusan, sweldo pwede na raw kulang-kulang. Kahit trabaho ligtas na sa panganib kabuhayan mo. Sa PhilHealth may kaltas, kinukurakot ang mga gabo. Mas testing di na pinondohan, bilong pera naman ang nakalaan. Ipiinihin sobrang mahal, palpak at peke lang ang karamihan. Balik trabaho ligtas na sa panganibang buhay ko. Magtatag ng union, magkapit-isip mga obrero. Balik trabaho ligtas na sa panganib kabuhayan mo. Respeto sa lahat, dapat may dignidad sa trabaho. Mabuhay po uling manggagawa at muli, maligayang kaarawan kay Senador Leila. Sabay-sabay tayo. Happy birthday, Senator Leila. Salamat po. Children begging in the streets at night, knocking on cars till the morning light. People standing in line for a kilo of rice. Welcome to the dark ages, the era of light. Dreams of progress, our visions gone mad. Dollars still drenched with innocent blood. Demolition men rumble through Smoky Mountain homes. Darkness indeed, justice, justice. But I go out gently into the night, ready against the dying of the light. Sing a song about this terrible sight. Pray until the lightning strikes. Go now gently, go now gently, go now gently and rage with me. Go not gently, go not gently, go not gently and rage with me. And the tyrants change, but poverty, pain, and murder remains. The voices of truth are locked up in chains. Darkness remains, the yearning flame. But I go not gently into the night. Raise, dying on the light. Sing a song about this terrible sight. Rage until the lightning strikes. Go not gently, go not gently, Go not gently and rage.
Grabe no, Meg, overwhelming talaga yung suporta na binibigay ng marami nating kasama mula sa Vice Presidente hanggang sa hanay ng labor kasama natin na kumakanta pa sila, no? Ang ganda nung pati yung lyrics na ginamit ni Julius, dinidescribe niya kung ano yung nangyayari, no, kalagayan ng manggagawa sa panahon ng pandemya. So iba talaga yung nagagawa ng art, iba yung nagagawa ng musika sa atin. Definitely, no, Gio, nakakatuwa. At alam mo, yung may napansin ako kaninang comment ni Bito, na sabi niya 3 hours na daw, pero engaged pa rin siya. At nakakatuwa talaga. Ako, ganun din yung pakiramdam ko, no? Kahit medyo palalim na yung gabi, talagang nakakabuhay ang mga comments, ang mga performances, the art, the music. So, it's really awesome. Gulat na gulat ako. Ang galing pala kumanta ni Teddy Casino, ha? Oo nga, grabe. Sa mga susunod na mga rally o meeting, pwedeng front act si Teddy Casino sa atin. Correct ka dyan. Okay. Anyway, dahil palalim na ang gabi, ngayon naman, pumunta na tayo sa susunod natin na batch of mga performances. Gio, napaka-exciting pa rin. Marami tayong, kanina narinig natin yung Rage Band, no? Medyo kapanahunan ko. Medyo mga old school. Marami pa tayong mga medyo old school din na performances. So I'm very excited. Let's move on to our next batch of performances and messages. Walang komplikasyon ang buhay mo noon. Kaloob ang daan ay tuwid at patag sa buhay mo noon. Ngunit bawat pusong naglalakbay, dumarating sa sangandaan. Ngayong narito ka, kailangang magpasya. Aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka tutungo? Kay daling sumunod sa hangin at agos, aasa ka na ang dalangin gagabay sa iyong damdamin. Ngunit saan ka dadalhin ng hangin at agos? Alam mong bawat pusong nagmamahal ay dumarating sa sangandaan. Ngayong narito ka, kailangang magpasya. Aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka tutungo? Happy birthday, Leila. In spite of everything, happy birthday and a happier and healthy and free New Year of Life, Leila. As the years have gone by, your bravery, fortitude, and unbreakable spirit have only become stronger. You have shown us what it truly means to stand our ground for the values we believe in. I wish you many, many more birthdays. Mga kasama, this is not just Sen Leila's fight, but everyone's battle for freedom, truth, and justice. I'm one with Sen Leila and other dissenters and persecuted champions of free thought and expression. May they never waver in their resolve. I commit to stand by you, Leila, at mga kasama, in this fight for humanity and for our future. Dear Lai, alam mo pa na one of the things I tease you with
Hindi ka na 32, 28 ka na. And I saw you last time 3 weeks ago, tayong dalawa lang. And it was a very beautiful moment of catching up. Israel was there, and you were exchanging stories of what's happening. I was updating you of Bahay Kalinga. And Mommy misses you, and she will soon, I believe, write you a letter knowing that it's your coming birthday. Birthday din niya sa Sunday, and August 23. Please write her also a note. But more than anything, Lai, know that in the past 4 years, you have been both an inspiration, strength. And if you combine these two, you are a source of hope. I do believe that confinement changes people, and you yourself have said that, na nabago ako, Father. Nag-iba ang aking pananaw. And let me tell you this, it is very obvious, Lai. And that obviousness of the change, the spirituality, the strength is something where I, Kalinga, Aghilom, and a lot more people draw strength from. So, laban lang para sa bayan, pag-arapos natin to, because God has strengthened you, and therefore He will never abandon you. I love you. We love you. Take care, and I hope to see you soon. God bless you always. Mataas na bundok ngayon'y patag, disyerto ng masukal na gubat, taglamig ay taginit, tagulan ay tagaraw. Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Mga kriminal ang malaya, ang nakakulong walang sala. Ang tama ay mali, ang masama'y mabuti. Sinungaling ang pinaniniwalaan, magnanakaw ang pinagtitiwalaan. Sa lipunang ito, sila'y pinararangalan. Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. May mamang bubog sarado, hawak ng pulis sa braso. Siya'y sumisigaw, humihingi ng saklolo. Mamamatay tao'y pinupuri, ang mga biktima'y sinisisi. Ang naagrabyado, sinasampahan ng kaso. Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Ano ba itong gulugulong, gulugulong? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Matuwid ay nasa impyerno, balungtod ay nasa palasyo. Anghel ng tumakbo, halimaw ng maupo, at minsay nagsimba ang demonyo. Luhod kumikit parang santo, matapos magdasal,
ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Ang mandaraya ay parehas, at ang dagdag ay bawas. Panalo ang talo, ang peke ginawang totoo. Taksil ang ginagawang huwaran, bayani ang pinarurusahan. Sa halip na Pilipino, Chino at Kano ang amo. Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Galit sa kurap at magnanakaw, at lagi pa niyang minumura. Ngunit sa mga Marcos ay todo suporta. At matapos palayain si Arroyo, drug lord na umamin inabsuelto, utak sa pork barrel stand ay naging testigo. Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Ekonomiya ay sumusulong, ang mamamaya'y nagugutom, ang ayaw sa droga, sabog kung magsalita. Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Ano ba itong gulo-gulong, gulo-gulo? Baliktad ng mundo, baliktad ng mundo, baliktad ng mundo. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where shadows melt like lemon drops, way above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I?
If happy little blue ones fly beyond the rainbow, why, oh why can't Para sa iyo po yan, Ma'am Leila. At Ma'am Leila. At sana po lagi po kayo maging strong. At alam ko po ang hirap na dinadanas nyo. I just want to let you know that you're not alone. And we're always praying for you. God bless you. This is Walden Bello, and on behalf of Laban ng Masa, I would like to greet you a very happy birthday, Madam Senator. Your refusal to give in to an administration that has framed you is indeed a profile in courage that has inspired so many of our kababayans, especially the youth of our country. Let me say that we are cautiously confident that things are beginning to turn for the better. First of all, the eyes of most Filipinos have been opened to the falsity of the charges brought against you and to the truth that the reason Duterte has put you in jail is because of your determined efforts to surface the hundreds of extrajudicial executions he was responsible for in Davao. Second, COVID-19 has revealed the massive incompetence of Duterte and his minions in protecting the health of Filipinos and exposed the fact that this is rooted in the administration's not prioritizing containment of the pandemic and pursuing instead the consolidation of its power by passing the Anti-Terror Act and taking over ABS-CBN. The legitimacy of this administration is eroding and eroding quickly. It has lost the support of the middle class that was once its strongest backer. OFWs that once championed Duterte have lost all their illusions. Working people are now clear about one thing, that he has no plan to contain COVID-19 and provide them with economic relief for their loss of jobs. His allies, like GMA, are beginning to think about jumping ship. Even the Supreme Court has gotten up the courage to rule that unreasonable searches and seizures in the war on drugs are a violation of the Constitution. Duterte himself knows his power is slipping. A growing sense of panic is the reason for his screwball declaration of war against our health workers, his ranting in his late-night live show last Monday that his number one priority even during this pandemic is the failed war on drugs, and his cursing the country and giving it the middle finger for not supporting this tragic campaign which has taken the lives of almost 27,000 people who were executed extrajudicially. To many, it is no longer a question of if Duterte goes, but when he goes. We know, however, that a wild beast is most dangerous when it is cornered. All of us must then be especially concerned about your well-being, Madam Senator, since you are completely in Duterte's power in Camp Crame at this point. Someone that he can blame and lash out for his dwindling credibility. We, your friends and comrades, want to assure you that we commit ourselves to do whatever we can on the outside to protect you and ensure your well-being. Again, best wishes from Laban ng Masa on your birthday. Thank you very much. There's a song that's inside of my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. I'm awake in the infinite cold, but you sing to me, oh,
lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Sing to me the songs of the stars, of your galaxy dancing and laughing again. When it feels like my dreams are so far, sing to me of the plans that you have for me over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. I give you my destiny. I'm giving you all of me. I want your symphony, singing in all that I am at the top of my lungs. I'm giving it back. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only
Allow me to greet Senator Leila de Lima. A very, very happy birthday this coming August 27. I understand this is the 30th anniversary of your 30th birthday. Happy birthday to you, Senator Leila. Ikaw na ngayon ay kasapi sa senior citizens and a milestone. Malungkot dahil ikaw ay nagse-celebrate muli ng iyong birthday dyan sa Peitan. Nais kitang pasalamatan, Senator Leila, sa iyong sakripisyo, sa iyong paninindigan, sa iyong bilang nagsisilbing bilang inspirasyon sa amin na patuloy na kumikilos at naninindigan para sa demokrasya, para sa kalayaan. My birthday wish to you, Senator Leila, is that your petition for bail, we pray and we appeal to the courts to grant your wish, to grant you freedom, which you so richly deserve. Uulitin ko, Ma'am, Senator Leila, we wish to thank you for your sacrifice. Kami sa labas ng kulungan, hindi man maganda ang aming nasasapitan bilang mga nasahanay ng oposisyon. Araw-araw tinotroll, araw-araw binabash, araw-araw humaharap sa pang-iinsulto at pananakot. Ngunit tuwing naiisip ko itong mga masakit na mga karanasan natin, naalala kita. We remember you, Senator Leila. As I go through my own difficulties as one of the leaders of the opposition, as we go through challenges in terms of the insults that are thrown at us, threats that are leveled at us too, you serve as our inspiration because kung kami ay nahihirapan, lagi kong sinasabi sa sarili ko, what more si Senator Leila? Mas matindi ang kanyang nagiging karanasan. Kaya kahiyahiyang tayo ay mawalan ng loob. Kinakailangan tayo manatiling naninindigan, tumataya, kumikilos, nagsasalita para sa pagbabago, para sa demokrasya, para matigil na ang tiranya, para matigil na ang authoritarianism sa ating bansa. Again, I wish you a very, very happy birthday. I wish you freedom. I wish you release from detention. And I wish you good health always. Salamat, Leila. Maraming salamat, Senadora. Happy birthday. Senator De Lima, happy birthday po. We have never met and in all likelihood ay hindi nyo po ako kilala. Ako po si Ebe Dancel, isa pong musikero. I want you to know that you are in my prayers and at the end of the day, I believe God will always favor justice. Ang awit pong ito ay pinamagatang Lakambini, isa pong fictional love letter ni Andres Bonifacio sa kanyang asawa. Kung ito na ang huli kong liham, ayoko siyang masayang sa isang paalam, sa isang paalam, dahil ako ay mabubuhay sa iyong mga alaala at sa puso mo. Ang diwa ko ay titira. Hindi mo na ako kailangang hanapin pa. Higit ka lang, sinta. Ako ay nariyan na sa buhay mang ito o sa kabilang
panig sa atin, kumagat man ang dilim. Huwag mangamba, dahil liwanag tayo ng isa't isa. Hola kambini ko, ang buhay ng buhay ko, san ka man patungo, dalhin mo ako. Huwag ka nang matakot, mundo'y hayaan mong umikot, darating din ang panahon ng hinahon. At di mo na ako kailangang hanapin pa, pikit ka lang sinta, ako ay nariyan na sa buhay mang ito, o sa kabilang mundo. Hanggat may pag-asang dumadaloy sa akin at sa'yo, hanggang pag-ibig ay panig sa atin, kumagat man ang dilim. Huwag mangamba, dahil liwanag tayo ng isa't isa. Liwanag, ika'y liwanag, sa buhay mang ito, sa kabilang mundo, at hanggat may pag-asang dumadaloy sa akin at sa'yo, hanggat pag-ibig ay panig sa atin, kumagat man ang dilim. Huwag mangamba, dahil liwanag tayo ng isa't isa.
ka kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa, kailan pa? Kung di ka kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa, kailan pa? Malansa at amoy pulbura ang mga lansangan. Nakatape at balot ng plastik ang mga iniwang katawan. Di ka ba nababahala sa gulo sa ating paligid? Hahayaan na lang ba at mananahimik? Kung di ka kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa, kailan pa? Kung di ka kikilos, sino
Ang husay. Grabe, ang dami kong nakikita ang comments, Meg, no? Napaka-nostalgic ng mga tao. Buklod reunion, yung CD daw niya, pinag-uusapan. Iba-iba yung comments. At isipin mo, 11:47 na ng gabi at napakarami pa rin nating viewers. More than 1,500 pa rin ang nakatutok dun sa main site. Hindi pa kasama yung cross-posting dito, ha. Tapos, kung titingnan din natin dun sa mga komento, kala ko parang lahat taga Pilipinas lang. Iba-iba yung time zone. Lumabas, nakita mo, Meg, may taga Rhode Island, may taga San Francisco, may taga Kuwait. Iba-iba talaga yung nanonood sa atin ngayong gabi. Oo nga, Gio. Sobrang nakakatuwa talaga, no? Talagang kahit gabi na, hindi ka mapapagod dahil nakaka-inspire. At yung mga performances din kanina, no? Grabe. Alam mo, sa totoo lang, naiyak ako ng konti lang, kay Ebe nung kumanta siya. Grabe, parang sabi ko, oh my gosh, kaya pala siya Ebe Dancel, no? Sobrang, mayroon akong favorite line dun na ninote ko nga dito, no? Parang, liwanag tayo ng isa't isa. Di ba? Ang ganda. Wala lang, parang nakakatuwa na even at this point, people are still with us, nakikiisa, pinupusuan ang laylaya. So, really awesome. Solid. Kahit yung mga performers natin, yung kahit si Kim Villamer kanina na nag-perform, alam ko isa siyang frontliner sa isang ospital sa New York City. So, bilib na bilib ka na outpouring yung suporta, yung pagbati para kay Sen Laila. Oh, parang Kuya Germs tayo dito, walang tulugan. Ang dami pang mga sorpresa, may mga magsasalita, magbabahagi, mga performances. Kaya puntahan na natin yung susunod nating segment. That's right, Gio. At this point though, I think napapanahon na rin na pakinggan naman natin ang pahayag ni Senator Laila. Pakinggan natin ang kanyang mga saloobin at yung mga pahayag niya tungkol sa mga issue na hinaharap ng ating lipunan ngayon. Happy birthday, Senator Laila. It's been a long time, At I'm glad na naimbita ako para maging isa sa mga babati sa'yo sa birthday mo. Matagal na rin tayo nagkakilala, and I remember 2007 noon nang tayo ay naging election lawyers ng genuine opposition at pinadala tayo, ikaw, ako, si Attorney Sixto Brillantes as election lawyers ng genuine opposition sa special canvassing ng election sa Maguindanao. Nawala kasi noon ang mga election returns sa Maguindanao, kaya nagkaroon ng canvassing mga 3 months after the election. At dahil ang patuan ang in power noon sa Maguindanao, hindi tayo natutulog sa probinsya ng Maguindanao, natutulog tayo sa kabilang mga probinsya. Pag mga 5 p.m. na at didilim na, malapit ng dumilim, ay lumalabas na tayo sa probinsya at babalik na lang tayong tatlo the next day para sa canvassing ulit. So it was a great experience sa ating tatlo na in a very difficult situation, we managed to defend at least the votes of the genuine opposition at that time. So ngayon, you are in a difficult situation. Lahat tayo actually in a difficult situation, pero sa'yo nakapiit ka. So alam ko mahirap ang kalagayan mo. Sana makatulong na maibsan ang hirap mo ng aming mga greetings sa'yo, mga kaibigan, na concerned doon sa iyong kalagayan at kasama sa humihiling na mapalaya ka. Niyaya rin ako na magbigay ng kanta at pagtiyagaan mo na, hindi naman ako singer, pero it's the thought that counts naman . So just remember, doon sa greetings sa'yo, of course you can focus doon sa happy birthday, pero also focus din on that part of the greeting which says, you will have more birthdays to come. Don't worry, walang forever dyan sa Malacanang. Darating din ang panahon na lalaya ka at makakamit din nating lahat ang hustisyang matagal nang pinagkait sa atin. Mahirap ang buhay, pero I hope you still enjoy your day. This is your day
At sana naman kahit papano, you will be able to spend it with your family and friends dyan sa kulungan. No? Words of encouragement are not enough, I'm sure. But may tiwala ako that you are a very strong woman and that you will get through this. Happy birthday! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Tahana't matulog, mag-uumaga na. Matagal pang darating, mahal mong ina. Ewan ko, bunso ko, kung kailan darating. Huwag nang lumuha, tulog ng mahimbing. Humayo siya at lumaban para sa demokrasya. Nais niyang makita mo magandang umaga. Kaya't tahana't matulog, mag-uumaga na. Malayo man si ina, sa puso'y malapit siya. Happy birthday. Magandang araw po sa inyo, minamahal naming Senator Leila de Lima. Sa araw na ito, ako po si Father Connect Garganta, kasama ng marami pang iba, ay bumabati sa inyo ng maligayang kaarawan. Ang panalangin ko po sa inyo, katulad ng panalangin ng iba, ay kalusugan para sa inyong isipan, kaluluwa at katawan. Gayon din, panalangin para sa pagkakamit patuloy ng biyaya ng kalayaan. Hindi lamang kalayaan sa pisikal na katayuan, kundi kalayaan para sa ating pagnanais na maging isang bansa na sa inyong patuloy na paglilingkod at sa paglilingkod ng marami pang mga nanunungkulan sa ating bansa ay tunay na makamit natin ang kasarilan para sa sarili at para sa iba. Maligayang kaarawan po at pagpalain po kayo ng Panginoon. I had an incredible moment yesterday. I got my best Christmas gift. My mom, who's clueless about my situation, visited me for the first time. A most surprising and unexpected visit. She came unannounced at around 9 a.m. or right before our regular 10 a.m. Sunday Mass, accompanied by my brother Nonoy and their aunt Mama Liz. Having missed each other for almost 2 years, we cried while hugging each other. It was a conspiracy of sorts among my siblings who decided recently that it's time to come clean and tell her mom where her eldest daughter is. They finally told her I'm in Camp Crame. But her state of dementia, she's now 86 years old, failed to grasp the real import of such a revelation. It blocked her from reality with all its pains.
a stroke of divine providence. So much so that when we started bonding, my mom repeatedly asked in semi-trance where we were. She had no idea this is a detention facility. My brother and I then realized the futility of full disclosure. It no longer matters to our mom where I am or what was done to me. All she wanted was to see me, and vice versa. It was an answered prayer for both of us. God indeed has His own ways, different from ours. He throws in His own surprises. God is great all the time. I am no longer in a hurry. I don't rush anymore. Prior to February 24, on the day of my arrest, time is my number one enemy. In everything I do, whether domestic chores or work-related, especially in public service, time is never sufficient. Vacation, a real restful vacation, is never in my vocabulary. Not anymore. At least for now. Time is what I have now. More than enough time. More time to read, to pray, to rest and exercise, and to sleep. I was even watching the heavy outpouring of rain this afternoon here at Quezon City. I feed and watch over stray cats, my new pets. I tell myself that I'm simply having a forced vacation, an involuntary sabbatical. This is also a detour in my life. And I'm not complaining. God indeed has His own ways, mysterious ways. My hopes are as simple as they are complicated. I hope the Filipino people will get the government that they need and deserve. The Filipino people are hardworking, trusting, and loyal people. They need a government and public servants that will prove themselves deserving of that trust and loyalty and will reward their hard work with honest and selfless public service by putting the Filipino people's interests first and foremost, and not just as a byproduct or an indirect result of serving the self-interests of those in power and their allies. They need and deserve a government that will go on lockdown as soon as a pandemic is identified because the health and safety of the Filipino people demand it and will not sit twiddling its thumbs afraid to offend a foreign power. A government with public officials who act with accountability, not as if they are above the law by recklessly disregarding restrictions and thereby putting other people at risk for their own convenience. They need and deserve government that will pass laws that protect them, rather than weaponize the law to ensure that those in power will stay in power. They need and deserve a government that will fight for them, not be the first to abuse them. In short, I hope for a Philippines and a Filipino government that are wholly and unconditionally for the Filipino people. My fear is that the time and chance to secure my hopes and vision for the future of this country is running out. Democracy has been in rapid decline since June 30, 2016. With the chilling effects of the bloody war on drugs, the weaponization of the law against political dissent, the militarization of civilian government, the frighteningly apparent interference and influence of a foreign government in our government, which has affected even our response to a pandemic. I am afraid that we are fast running out of time. 2022 will be a landmark year in our history. I am sure of it. I'm just not sure how it will be remembered. I have great hopes and equally great fears. On a personal level, my biggest hope is freedom and vindication soonest or before 2022.
My biggest fear? No vindication within my lifetime for the gross injustice done to me. That I'm much tougher than I thought, and my capacity for endurance is almost boundless. That I can, in fact, face any adversity. My self discipline and high tolerance to discomforts have never been so manifest. I've always been strong as I'd been reared and mentored by my late father to be such. His words continue to reverberate. No matter what the cost, always stand by what you believe is right and just. And this ordeal has tested the limits of my fortitude and has further honed it. Indeed, God will not allow us to be tried beyond our strength. There's also the realization that my weaknesses are as much valuable as my strengths. I am strong because I am weak. I'm not ashamed of my weaknesses and failures because these, like my strengths and successes, define my humanity. Ibang klase talaga yung mga dispatch na nanggaling kay Sen Laila. Ang lalim ng mga refleksyon, no? Isipin mo, in almost 4 years, may halos 1,000 dispatch na binahagi si Sen Laila. Ang nakatuwa, no? Hindi natin masyado na pag-usapan, Meg. Nung simula kasi, sina Angel, pinag-usapan, binahagi to isa-isa. Yung schedule ng buhay niya, di ba? Yung kwento ng buhay ni LDL. Pero yung pagbabahagi, hindi siya pagbabahagi ng sarili, pero pagbabahagi siya ng karapatan, ng dignidad ng mga tao. That's true, no, Gio? Nakakatuwa. Sabi mo nga, almost 1,000 dispatches since na-incarcerate siya. And you know, it only really goes to show yung attitude of Senator Leila de Lima na, you know, this is really, yung pagkakakulong niya, may purpose talaga eh. Hindi siya nawawalan ng pag-asa na kahit nakakulong na siya, ang iniisip pa rin niya yung bayan, no? It's not about her, lagi niya nga paulit-ulit na sinasabi. And I think, isa rin sa mga mensahe niya para sa atin itong event na ito, na kung saan tayong lahat, itong online community natin, nagsasama-sama at nagkakaisa. Sana maging springboard ito, no? Sa mga sakripisyo na ginawa ni Senator Leila, sana ito ay mag-udyok na mag-start ng something na kung paano pa natin itutuloy, pagpapatibayin ang mensahe niya na pagpapahalaga sa dignidad ng tao. Di lang sa kapwa natin, pero pati din sa ating mga sarili. Kaya nakita natin, balikan ko yung sinabi ni Archbishop Soc Villegas, so that Senator Leila's detention is the biggest symbol of what is wrong with our country. But her faith and her courage is also the best symbol of hope for what we can do to heal this land. Kaya yung laban ni Senadora ay laban nating lahat. Baka, Meg, sa closing natin ngayong gabi, magpaalam na tayo at 12:06 na pero ang dami pa rin nanonood at very touching, no, yung dispatches, yung pagbabasa. Pero nasa oras na tayo ng pasasalamat din sa lahat ng mga nanood at sumuporta ngayong gabi.
Yes, opo. God willing po, sa susunod na magkikita-kita tayo ay sana nakalaya na si Senator Leila sa susunod niyang birthday. Sana yun ang sineselebrate natin. No? So, maraming salamat po sa inyong lahat. Nakikita ko po yung aking telepono na medyo dumarami ang mga puso. Salamat po na pinusuan niyo ang Laylaya. Nagagalak po kami ngayon. It was an honor to host this event. At sa ngalan po ng mga organizers ng programang ito, kami po ay taos-puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat na tumutok, nanood at nakinig. Once again, ako po si Meg Serranilla at hanggang sa susunod po nating e-jamming. Ako naman si Gio at maraming salamat po sa lahat ng nakiisa, sa mga nagbasa ng dispatch, nagbigay ng pahayag, nagsalita, nagpuso at sumuporta. Alam natin, sama-sama tayong manindigan at alam natin na may liwanag ang ating bukas. Magandang gabi po sa ating lahat. Di nyo ba naririnig, tinig ng bayan na galing? Himig ito ng Pilipinong di muli palulubi. Tuturugin ang dilim, ang araw ay mag-aaraw, at mga pusong nagtinti ay magliliyak. Ikaw ba'y makikibaka at hindi matutuwag? Nagisingin ang mga panatikong bihit mulat. Kasinungalingan labanan hanggang mahuwag. Di nyo ba naririnig, tinig ng bayan na galing? Tinig ito ng Pilipinong di muli palulubi. Tuturugin ang dilim, ang araw ay mag-aaraw, at mga pusong nagtimpi ay magliliyak. Ikaw ba ay dadaing na lang kimit magmumula?